Hi. Mega love shout out. Eh, si Mami, hello, mega love shout out, bye-bye. Lani Vlog, hello. Magayon kung parang Madam Lani Vlog, thank you. Salamat, Mike. Mega love shout out. Happy weekend, guys. Lista ko kayo, guys. Wait lang. Wait. Ay, pa-surprise ako mamaya. Wait lang. Harang ka po. Sige. Harang ka. Thank you, Miles. Thank you. Kumusta? Malamig. Ayan. Shout out, Lani Vlog. Mega love shout out, Waka. Kumusta? Kumusta sa inyong lahat? Gayon ni kang tugtog, bako manso tao. Ay, ambot. Mas magayon so, nagsibasar. Ay, okay lang. Okay lang, guwapa. Ikaw talaga. Ano ka na naman? Nangbabash ka na naman, amay-amay. Aray ko. Ay, basta wires. Ira, Ablis, hello! What? Ika na nga, alas ka na naman, ha? Nangalas ka na naman, guwapa, ha? Nangalas ka na naman, ika. Thank you, guys. Arwin TV, tamsak na, no? Saba ng harang pa, Sige. Harang-harang. Ayan. Bakit may ano si Papi dito? Maganda ba ang tugtog? Pang ano yan mga pang video, pang ano yan, pang vlog. Ayan, si Amazing Mommy, hi po. Ayan, bigyan kita ng jacket, wait lang. Ay, nasa harang pa naman siya. Wait lang, ha? Ira, mega love shoutout, Ira. Wait lang, ha? Sarap matulog, maingay. Els Vlog, hello, mega love shoutout. Pang-vlog ang music mo, manay ko? Oo, pang-vlog. Pang-vlog. Pang-vlog siya. CPR. Wala siyang CPR, guwapa. Ganda nga Dami niya pala. I-download ko nga siya. Kasi yung iba, na-download ko na, pero ang dami pala niyang kanta. Angela Rias, hello! Mega love shoutout, Angela Rias. Mega love shoutout. Thank you for coming, guwapa. Kumusta ka na? Ayan. Okay lang ako. Okay lang. Andito pa rin lagi sa YT.
Ayan, good morning everyone. Si Angel Arias, matagal kaming hindi nagkita. Els Vlog, thank you sa patamsak. Mega love shout out. Bigyan kita ng jacket, Angel Arias and Arwin. Arwin, tapos din yung harap. Ay, thank you, Arwin. Thank you, thank you. Yan, bigyan ko kayo ng jacket. Jacket. Pero pwede kayo maglapag o pwede kayo mag-type kasa. Kasa, guys. Para magdikitan kayo. Dikitan kayo, guys. Maglista lang ako. Wait lang, ha? Arwin, may jacket ka na? May jacket ka na, Arwin, ha? Thank you, Angel. Thank you. Kumusta ka na, Angel? Kumusta na yung YT mo? Channel mo pala, channel. Pwedeng magbaba ng bahay host o pwedeng magbaba, pero you can type kasa. Kasa, para hindi ka na mismo ikaw ang magbababa ng yung bahay. Kasa. Ay, thank you, Ira. Thank you sa pa-member. Hello, host at Bicolana. Hello, Idol. Building Production. Mega love shout out. Pretty Alexa Love. Hello, mega love shout out. Thank you. Thank you, Ira. Thank you, Ira. Ayan, kasa guys, maglista lang ako. Thank you, Idol! Building Production sa pag-renew ng iyong pa-member sa akin. Thank you so much. Good morning sa inyong lahat, guys. Good morning. Ira, thank you, ha. Wait lang, ha. Ilagay lang kita kay Nicebot. Thank you, Guapa. Thank you sa pa-member. Si Ira is monetize channel na rin si Ira, guys. Miles, thank you. Idol Building Production, mega love shout out. Thank you. Love Team TV Official. Thumbs up. Ayan, thank you. Love Team TV Official, mega love shout out. Bigyan kita ng jacket. You can type kasa if you want to drop your bahay, okay? Guys, if you want to drop your channel, you can type kasa, para hindi kayo mahirapan. Type kasa. Ayan, bigyan ko kayo ng jacket kasi malamig ngayon. Pasensya na kung hindi yan. Leather yung jacket. Type ka kasa, Love Team Official. Wait lang, ha. Magano lang ako, lista lang ako. Wait. Ilagay ko kayo sa Ayan. Pwede kang, hello, Ate Touch of Beauty, mega love shout out. Pwede kang mag-type ng kasa lang, Love Team TV Official. Para hindi ka mahirapan kunin yung bahay mo. You can type kasa. Ayan, Ate Touch of Beauty, mega love shout out. Papa Carlo TV, mega shout out po. Hello, mega love shout out. Papa Carlo TV. Bigyan kita ng jacket. Maraming bago, guys. Maraming bago. Ayan. Ayan, Arwin TV. Ilan na ba yung banana? 5,800 mangoes na. Oh my God. Thank you, Arwin TV, ha. Salamat sa pagpunta. Ayan, nakakatakot naman ito, guys. Malalaki yung nakadikitan ko. Thank you, Arwin TV. Mega love shout out sa iyo. 5,800 mangoes na siya.
Ayan, Tatsu Beauty, kumusta host? Okay lang ate, okay lang. Kuya Egg, hello, mega love shout out. Ayan, nagpa-BGB. Pwede po bang magbaba ng bahay? You can type Casa, Papa Carlo TV. Ibababa ni Nightwood ang bahay. Ayan. Kumusta sa lahat? Sabi ni Ate Tatsu Beauty. Love Team TV Official, sige po, host. Salamat po. Ayan. You can type Casa lang, guys. If you want to drop your channel, you can type Casa. Casa. Okay. Casa, Papa Carlo TV. Ayan, pwede kang magdikit din sa aking mga yung mga bago dyan. Please type, naman, padikit ng aking mga members and super, natin, super organic yan mga yan. Ayan. Hello everyone, sabi ni RPTV Madrid. Sa RPTV, guys, is aking asawa yan, guys. Ha? Ayan, baka hindi nyo pa kadikit, nasa Madrid din yan. Angel Aras, ang laki ng bahay niya, Sisi. Yes, ang laki ng bahay. Ayan, si Papa Carlo TV is 1,330. Ayan, dikitan ko po kayo para mababa na. Ayan, thank you Papa Carlo TV. Kung gusto mo, unahan mo na siya. Unahan mo na sila. Ibababa ni Nightbot yung aking mga member, ha? Wait lang, Ira, ilagay kita sa Nightbot, Ira. Wait lang, ha? Ayan. Ayan ang binababa ni Nightbot, aking mga members, guys. Please pa-support naman. Ayan, Tatsu Beauty. Basta yung mga naka-green may badge na emoji ko, guys. Aking mga member yan. Super legit yan, guys. Ayan, babalikan kayo niyan. Ayan, bigyan nyo lang ng time, then lagyan nyo ng Bicolana Espanyola sa dulo. Hindi kayo magsisisi. Ayan, wait lang ha. Ko lang si Ira, ang bagong member ko. Thank you, Ira, ha? Thank you talaga. Thank you sa iyong pa-member. Thank you guys, thank you. Baka gusto nyong gusto nyong dikitan ng aking mga, andyan yung VIP na nakapin. Like sandal Victor, guys. Isda kayo guys, ako nga nangingisda guys eh. Kahit nasa trabaho ka talaga nangingisda ako. Ayan, dikitan po kayo, sabi ni Carlo. Papa Carlo TV. Thank you Papa Carlo TV ha. Hindi kayo kaagad mababalikan yan, kaya magbakas kayo guys, ha? Thank you, Papa Carlo TV. Ilagay ko lang si Ira. Type lang kayo guys, Casa, yung gustong magbaba ng bahay, type Casa. Ayan. Pala si si Edgar. May join button na rin pala si si Ira. No sabemos si la ópera va contigo, pero una operadora que no sube el precio de sus tarifas, sino que lo baja, seguro que sí. Infórmate en el 1706 o en pepefon.com. Manambiday, hello, mega love shoutout Manambiday. Yan, nasa harang pa siya. Thank you sa paharang Manambiday. Ira, tingnan ko nga. Ayan guys, bagong member natin, new member, full member natin, si Ira Ables. Please support naman guys, please support naman. Ay, hindi ko lang nalagyan ng pangalan. Sorry. Ayan. Ira. Guys, pa-support naman ang ating bagong member, guys. Please pa-support naman.
Kahit konti. Thank you, Idol Beldy Production. Kahit konti. Ayan. Pang-apat na siya, pero okay lang, masaya. Masaya yung, yung nakikita mo yung pinaghirapan mo. Pero, okay lang kahit na konti. Maging kontento na tayo, ganun talaga. Salamat po, salamat, Idol. Pang-apat na siya. Simulan na muna ako, pang-apat na buwan na. Manambiday, thank you, Manambiday. Manong Junjun, hello, mega love shoutout, Manong Junjun. Hello, mega love shoutout, Ameline Kitchen, hello. Thank you, Guapa, thank you, salamat. Shoutout ating ganda host. Thank you, mana lang sa'yo, Guapa. Guys, pwede kayong magbaba ng bahay, guys. Type casa, guys. Type casa. Angel Arias, thank you sa pabidi-bidi, Guapa. Salamat, ha. Ayan, Arwen TV. Thank you, Arwen TV. Ayan, 5,000 ang kanyang guys. 5,000 subscriber. Pero nangingisda siya, guys. Thank you, Arwin, ha. Arwin TV. Nakadikitan ko to, eh. Hindi ko na maano yung Wait lang, ha. Lagay ko yung Guys, maglista kasi ako ng guys. Mamaya may pa-surprise ako. Parang ulit manay. Thank you, Ira. Thank you. Guys, padikit naman ang aking bagong member, ha. Ira Ables, guys. Ira Ables. Ayan, baka hindi nyo pa kadikit. Lablabin nyo naman ang aking bagong member. Ayan, tsaka yung aking mga member dyan. Manambiday, Building Production, Tatso Beauty, Lloyd Sandalwood Care. Ayan, paki-love naman, guys, yung mga nandyan. Yung mga binababa ni Nightboat. Sino pa ba yung nandiyan? Angel Arias. Thank you, Amelin's Kitchen, sa pabiji-biji, Guapa. Papa Carlo TV, nandyan ka pa ba? Si Papa Carlo, malaki na rin yung niya. Papa Carlo TV. Ayan, pa-support naman ang aking mga members, Guapo. Love Team Official, Love Team TV Official. Ilan na ba yung bahay mo, Guapo? Love Team TV Official.
Ira, dan sa'yo. Ayan, BG mo naman, ay luto mo. Ay, sige, Ira. Baba ko lang yung bahay mo. Ayan, dikit. Ay, balikan mo na lang yung yung dumikit sa'yo. Ayan, si Arvin, nagdikit daw sa'yo. Ayan, thank you, Arvin, ha. Salamat sa Ayan, galing, ha. Ako, pag hindi ako busy, guys, talaga, nagdidikit talaga ako. Nadagdagan naman yung aking, bahay. Gusto kong maabot yung 5,000. Makaabot lang ng 5,000 ba? Basta mga dikit talaga. Kahit hindi pumunta, hindi kami magkasumpungan, at least nagdikit-dikit ba? Nakapunta isang beses sa mga channel. Wala pa ang ating mga kapatid, Ang ating mga mga tugang ko dyan sa baba, nasaan na kayo? Natulog siguro Sabado ngayon eh. Teka, love shoutout ang aking mga software friends dyan. Nasaan na kayo? Maraming isdaan tayo ngayon. Ayan, Ira, thank you. Naka-BG lang host at Bicolana. Thank you, Idol. Thank you. No worries. Ayan. Nasa trabaho ka po. Nasa trabaho. Sarap nga matulog eh. Guys, pa-support ng aking member hub. Ipin ko. Hello, Helen and Nicole. Si Idol Building Production may premiere, guys. Patamsak naman, ha? Wait lang. Kunin ko yung premiere niya. Ayan, yung gustong matutong Spanish, guys. Ayan, manood kayo dito sa sa premiere ni Idol Building Production. Nasa harang pa si Nicole. Thank you, Nicole, sa paharang. Guys, padikit naman ang aking padikit naman ang aking super VIP ni Bicolano nakapin dyan. Then pa-support ng premiere ni Building Production, please. Ngayon guys, alauna ata yun. Building Production, tapos kung hindi nyo pa kadikit-dikitan nyo na rin. Please. Ayan, may pa-surprise mamaya si Bicolana, guys. Kaya ilista ko kayo, guys. Iligay ko kayo sa ruleta. Ayan. Ito, instant kasi to. Instant ito. Yung mga nangangailangan ng WH, ayan, min loads kayan. Hindi ko inilagay dyan sa aking, kasi minsan, ang tao, pupuntahan ka para sa premyo. Diba? Mag-stock muna tayo, guys. Please support, guys, premiere ni Building Production. Ayan. Ayan, guys. Padikit naman kay Building Production, guys. Isa sa mga member ni Bicolana, guys. Ipipin ko yung kanyang premiere. Manang, I'm excited sa pa-surprise. Ay, awang ko sa. Uy, mag-sponsor ka nga, Manong Junjun. Instant kasi to, instant. Naisip ko lang kasi para naman yung mga nagpupunta sa akin, mayroong nakukuha. And then, pero ruleta ko, Manong Junjun, ruleta siya. Ruleta ko siya. Ayan. Pero ilagay ko kayo sa ruleta. Papi, pwede bang ibang browser? Dito sa Chrome din, isang para kung load kung dalawa ang ruleta ko. Iroruleta kung tapos yung mga tao doon sa kabila. Pwede ba? Tingnan na nga natin, name of Wales. Dan Harang ulit, Arvin TV, thank you. Mega shout out, hello. Mega shout out sa pinakagwapa ng Oman. Oragon man ini. Elmoy Adel, mega love shout out, guwapa.
Thank you. Kumusta ka na? Mahina net ko ah. Oh, mahina na naman. Mahina na naman, gwapa. Ay, nako. Bakit na naman mahina na naman yan? Ayan eh. Kumusta tabi manay? Ito, ano pa rin? Tukod-good pa rin, gwapa. Ayan. Di kaya ako, dito kaya ako sa taas. Sa taas saan? Sa taas saan? Tapos wala kang yan? Wala kang low ay ano yan? Internet? Wi-Fi namin sa second floor lalo, lul, pag nasa third floor, walay na. Ay, papi. Ganon? Day off mo ba? Day off mo. Ang ganda ng tugtog. Nakakaano. Hello, Ate Di Cream. Hello, mega love shout out. Thank you, Ate Di Cream. Mega love shout out. Ate, mega love shout out. Thank you, Ate, sa pagpunta ha. Sorry, kasi ako naglilista ako. Wait lang. Ayan, thank you. Elmoy, thank you. Ayan, Manambiday, thank you. Aditi Cream, mangisda ka, te. Type ka lang kasa, ate. Baba ka ng bahay. Type kasa. Kasa. Parang yung kasa blanca. Ayan. Ate Di Cream, lista kita dito, ha? Para Ayan. Ate Di Cream, say thank you, ate, ha? Tulog pa ata yung ating mga kapatid, Manong Junjun, Di ko pa nakita sila. May nag-LS ba? Saka sa grupo? Helen and Nicole, mega love shout out, Helen and Nicole. Ilista kita dito, Helen and Nicole. Nakuha mo na ba yung Nakuha na ni mama mo? Hindi ko alam, hindi nagpadala yung pinsan ko ng resibo. Ayan, Mylance Angelo 18. Hello, mega love shout out. Ayan, thank you guys. Thank you sa mga pumunta kay Idol Building Production doon sa premiere. Ayan, wait lang ha, ipin ko muna. Alisin ko muna si Guys, naman? Palablab naman kay Building Production. Wala naman. Wala ba? Kasi hindi ako masyadong kanina. Mylene Angelo 18. Type kang kasa, gwapa, para maibaba yung bahay mo, ha? Kasi busy ako kausap ko yung mama ko kanina tapos habang nagluluto.
Mangisda ka, Mylene. Isda kayo. Ilagay ko kayo dito sa ruleta mamaya para mayroon kayong ano. Pero pag wala naman, hindi kayo manalo. Pag hindi, walang ano. Thank you, Idol. Thank you, thank you. Thank you, Idol Building Production. Ayan. Thank you, Ira. Ayan, Mylon Angelo. Angelo, 18. Ayan, salamat. Wala pa po host. Wala? Hindi ko ano. Bakit nag-ano si Mama? Wait lang. Yung pinsan ko, wala siyang ano eh. Wala yung message niya. Wait lang. Tanungin ko nga ako na. Kasi nag-uutos lang ako doon sa ano, yung pinsan ko, wala naman siyang GCash. Kaya, ano, nag-uutos ako, tapos pupunta pa siya ng Palawan or ano, para mapadala. Guys, may mga premiere kayo guys, sabihin nyo sa akin ha, para mababa natin ha, ma-support natin. Mamaya na ako magtanong sa ano. Mamaya na to guys, mamaya alas 2. Mauna si RPTV pala. Ayan, Herlan host, naka-play, masakit lang ulo, ha ha ha. Sige, sige, sige. Alexa Mendez, hello, may galaw, shout out, dahil pa po. Nabuli po kaya ako, may sa harong. Ay, ay, hindi pa daw, hindi pa pala napadala. Hindi pa napadala. Ayan. Igalaw shout out Alexa Mendez. Thank you. Wait lang ha. Lagyan ko ng jacket yung Alexa Mendez. Sige, sige, sige lang Helen and Nicole. Hindi pa daw na ano kasi mahinang kasi yung ano, mag-utos ba? Hindi, ano, hindi masyadong na ano yung oras. Mahirap pag nasa barangay kasi. Manang biday dan sa'yo, Arwin TV. Ayan, thank you, guwapo ha. Salamat ha. Baba ko din yung ano, tamsak ulit ate. Hello, salamat. Salamat Cassandra. Mega love shout out. Baba ko din yung ano, premiere ni RPTV guys. Mas maaga ito. 12:45. Ayan, pa-support naman. Ayan, hello sis! Mega love shout out! Joverosi, okay. Mega love shout out at ano, guwapa. Wait lang. Premiere ni RPTV guys, please pa-support naman. RPTV Madrid. Ayan. Ayan. Thank you sis, Juveros. Cassandra, thank you. Guys, pa-support naman ng premiere ni Bicolana, ni RPTV Madrid, guys. Mega love shout out everyone. Sabi ni sis Juveros, okay. Thank you, Sisi. Thank you. Mega love shout out sa'yo. Ayan, matanda ano ko eh. Parang untok pa. Wait lang, may inom lang ako. Lagay ko yung ano ha, wait lang. Lagay ko si Sis Javeros, Cassandra.
Parang again, thank you, Kuya. Mega love shoutout kay Manong Jun na laging BG-BG. Ayan. Oo nga. Ay, nako. Anong nangyari? Anong nangyari? Anong nangyari, Kuya Junjun? Manong Junjun? Kagabi nag-aantay kami ng inyong ng iyong LS. Kahit si Kuya hindi man. Anong nangyari? Okay na ba? Ayan. Kailang ako sisi ha. Sige, sis. Sige, mega shoutout to you, sis. Si Joveros Musta. Ayan, si Angel Arias. Ganon talaga ang buhay. Ay, naku talaga kayo. Iwan ko sa inyo mga tugang ko. Nangyari? Ano nangyari? Nga eh, na-miss ko na yung mga nag-aakyatan ba? RMB Cookie Ideas, hello! Mega love shoutout sa iyo. Thank you, Alexa. Thank you, guwapa. Bakit wither lang kayo, guys? Ay, nako. Mga tiga. Tiga ba kayo? Tiga talaga? Hindi naman. Ayan. Kuya Ed. Ilagay ko to dito si Kuya Ed. Mamaya hating gabi, kung tapos na kayo, lahat mag-elis, mag-live ako. Pagtulog na kami. Ano ba yan? Obra Maestro! Hello, mega love shout out! Obra Maestro! Kumusta? Kumusta, Obra Maestro? Pwede kayo mag-type guys ng mag-type ng ng kasa guys, para hindi na ako baba ng bahay ninyo. Yung mga members ko guys, kasi may ginagawa ako. Para mayroon tayong mamaya. Ayan, si Naida Honda. Hello, mega love shoutout sa iyo, guwapas. Si Naida Honda. Okay lang po, salamat. Ayan, may jacket ka na? May jacket na kayo, guys. Pwede kayo magbaba or type kasa. Kasa, guys. RMB Cooking. Ayan, nag-BG-BG siya. Ayan, thank you naman. Pwede kayo guys ha. Ayan, nakapin dyan si Gloyd Underwear Care sa taas. Pwede niyong dikitan ng aking mga member guys. We related yan. Hindi kasi masyado pang nangingisda. Pero balikan kayo niyan. Any Queen Vlogs, hello! Mega love shout out. Thank you for coming. Thank you, guwapa. Salamat ha. Hello all, sabi ni Obra Maestro. Ayan guys, pwede kayo magdikitan guys. Pwede kayo magdikitan. Tapos yung mga may premiere guys, pwede nyong ibaba.
Hello, Nightbot. Ayos lang po ako. Ikaw, kumusta? Ay, nako. Sige, baba ko muna yung premiere ko po. Ayan. Sige, sige, baba mo, baba mo. Baba ka, baba ka. Pwede kayo magbaba, guys, ng mga premiere nyo. Pero kung yung bahay nyo mismo, type lang kayong kasa. Ayan, si Naida, thank you sa pa-BG-BG. Mabicol naman yan, si Nightbot Manay. Iyo, taga-Bicol kaya yan. Taga-Bicol si Nightbot. O yan, Obra Maestro, nag-type kasa, guys. Yung mga ano na hindi pa magkadikitan, guys. Dikitan kayo, guys. Oh, si Obra Maestro is 2,000 na pala yung bahay na monetize na siguro ito. Ayan. Dikitan kayo, guys. Dikitan. Maraming mga bago. Guys, patamsak naman ng mga premiere dyan kay Building Production. May ano siya, may premiere. Then RPTV Madrid may premiere din. Please pa-support ng kanilang mga premiere. Ayan, si Elipin Vlogs nagbaba ng kanyang premiere, guys. Ayan, tamsak is sapat na, guys. Ayan, tapos set reminder ninyo. Ayan, laruin ko harang mo, sis. Thank you, sis. Si Naida Honda, mega love shoutout. Thank you ha. Salamat. Lista ko kayo, guys. Mamaya may pa-surprise ako, guys. Ayan, yung mga ibang naghahanap ng WH. Ayan. Tapos, surprise nga. Stay lang kayo, guys. Mangisda kayo dyan. Ayan, matagal na yata yun monetize sa obra. Di pa monetize si Boss Blitz. Money na yan. Ah, okay. Hello, Chichay. Hello, mega love shoutout, Chichay. Salamat sa paharang. Asan tamsakan natin si Enepin Vlog. Paano ko haluin ang pork burger and lumpia Shanghai? Ayan, natamsak na ako, guwapa. Thank you. RMB Cooking. Thank you sa pakulay. Harang host. Thank you. Kagrupo yan ni Lonix. Ay, ganun ba? Kumusta na si Lonix? Hindi ko na siya na Nagtamsak na ako dito, guwapa ha. Enequin Vlog. Guys, patamsak naman ng mga may premiere, guys. Ayan, help natin yung iba. Enequin Vlogs, Dan Paul Pack. Ayan, Dan Enequin Vlogs, tamtak dikit at sa premiere. Ayan, thank you so much. Enequin Vlogs, wala. Naka-off comment ka sa baba, sa public comment mo. Open mo na lang, guwapa. Enequin Vlogs, naka-off ang comment section mo sa iyong premiere. Hindi maka-comment yung mga nagtamsak. Ayan. Thank you, Almoy Adel. Thank you. Enequin Vlogs, naka-off comment ka, guwapa. Naka-off comment. Please, paano naman? Ngayon ba to? Ngayon? Ay, sa 30 pa, sa 30. Manambiday, thank you. Comment na lang po kayo sa live chat, guys. Kasi nga, sa live chat kasi is mabubura. Mawawala. Sino pa ba yun? Wait lang. Ayan, si RMB. Baba ko yung bahay na, RMB. RMB Cooking Ideas. 1,000. Ano ka na ba, gwapo? Baba ko yung kanyang puro pagkain din sa kanya. Kaya nga cooking eh. O talaga pikulana. Nabuang mo. Ayan, wait lang ha. Ko lang yung si Thank you ha. Ayan, OTW. Thank you, Obra Maestro ha. Salamat sa pagdikit kay Manang Biday.
Yun, dikitan kayo guys, please dikitan kayo para iwas spam po kaya manay. Ay, ganun ba? Baba ko si RMB palaan. Ay, ito na lang ibaba ko 7 minutes para naman yung mismong video. Ayan, padikit naman ng kanyang bahay guys. Isa sa mga natin, super chatter. Yan, baba ko. Busy siya. Busy siguro si Gwapo. Ayan, dikitan kayo guys. Alam niyo naman pag may mga comment, nagdikit yan sa inyo guys. Ayan, RMB guys, RMB. Masasarap yung niluluto niya. Bakit wala na akong sound? Ito si Roa, magpapahinga. Okay. Ay, oo nga, nagpahinga nga siya. Ayan, isa sa mga member ko din dyan, guys, si Chichay. Dan Manambidan Channel Paul, ayan, thank you naman, sobra. Maulan ba dyan ni Helen and Nicole? Maulan sa Pilipinas? Maulan? Sino nasa Pilipinas, guys? Maulan ba? Doon sa Bicol kasi kaninang kausap ko yung mama ko, hindi naman daw. Sa parte, Manambiday, maulan ba sa inyo? Opo, maulan sa Bulacan. Ah, maulan sa Bulacan. Maulan po sa Bicol ho. Hindi daw, sabi ng mama ko kanina, uminit-init daw, pero yung mga nakaraang araw, maulan. Maulan siya. Pero ngayon, kanina kausap ko yung mama ko, hindi naman. Paul T. Tamsak at shared host. Hello, mega love shoutout. Sino si Paul? Ang kagwapo naman ni Paul. Yan ba talaga yung... Sino si Paul? Mega love shoutout. Salamat sa Tamsak and share. Thank you. Salamat ha. Paul T. Ayan, sino kaya si Paul? Si Paul Soriano ka ba? Yung asawa ni sabay ganun. Yahoo, sino siya? Kilala ni Any Queen Vlog si Paul. Ate Bicolana, gilid mo namin ha. May ligpitin lang po here. Ayan, sige. Hello sa lahat, sabi ni Chichay. Ayan, isa sa mga member ko. Friend ko po, yan manay. Taga Scotland po yan. Ay, ganun ba? Thank you, Paul. Thank you. Tata Flores, hello, mega love shout out. Thank you for coming, guwapa. Salamat ha. Ayan, kagabi ko lang siya binalikan. Thank you sa pagdikit sa akin, guys. Thank you. Paul T. Anyquin Vlogs, Yahoo! Hello! Thank you, kagwapo naman ng picture niya. Siya dapat talaga yan. Thank you, Paul, ha, sa pagpunta. Marunong yan magtagalog man. Uy, hindi ako mahirapan mag-English nito. Ay, talaga magtagalog ka dyan. Thank you. You can type pwede kang magsulat dyan. Magtatagalog ako, hindi ako mag-ano. Yung po man ay siya yan. Ay, talaga kagwapo naman. May binata ka pa, may dalaga tayo dyan. Pa-mind na lang. Ayan. Kumusta na ito? Dan Premier. Thank you, Manay Biday. Thank you. Maliit na bagay ho. Wow naman, talagang Tagalog na Tagalog. Wow naman, paakyatin natin to mamaya, guys. May artistahin tayo. Paakyat ka mamaya, Paul. Ayan, kasi may dalaga tayo dyan, pa-mind na lang. Asan na yung mga dalaga ko dyan? Ay, yung mga dalaga ko dyan, ng mga kapatid ko dyan, nasaan na? Paakyatin ko mamaya, Any Queen Vlogs. Akyat ka, Paul, mamaya, ha? Mag-friend-friend tayo. Ano to, binata pa? Makinig sa tatay mo. Anong makinig sa tatay?
Makinig sa tatay daw. Makinig talaga sa tatay. May dalaga kami dyan kung binata ka. Ayan. Makinig ka, makinig. Mayroon din mga dalaga. Dalaga kahapon, marami. Wala ako manambiday dalaga ngayon. Ewan ko ba, nasa gilid sila. Pelte, nakikinig kami sa'yo. Ayan, taga saan ba? Taga saan ka, Paul? Ayan, magtatagalog ako kasi hindi ako marunong mag-English, ha? Pamati kang imong tatay. Di wow, marunong siya magtagalog, guys. Hindi tayo mahirapan nito. Ayan, si RMB. Andyan si RMB, guys. Nagpa-BG-BG. Isa sa ating mga super chatter, guys. Please pa-support naman. Baka hindi nyo pa kadikit. Taga saan ka ba? Taga saan ka, Paul? Binata ba to, Eniquin? Akit ka mamaya. Ayan, hindi. Speak Tagalog. Tagalog lang. Tagalog, hindi na. Wag nang Bicol. Marunong ka rin mag-Bicol? O di mag-Bicol na rin tayo. Marami din dyan Bicol. Shout out sa 20 million people in the house, guys. Thank you so much. Teacher Gitawis Dan Paul. Ayan, thank you, Obra Maestro. Salamat naman. Ayan. Ponendron, hello. Mega love shout out. Thank you for coming. Ayan, per ko, guys. Si Nicole, guys. Isa sa mga member ko. Padikit naman, guys. Ayan. Helena din Lasa, kumusta tugang? Maray na banggi tabi. Ayan, maray na banggi man sa imo tugang. Ayan, sa amo niya, udto pa lang. Alas 12. Ayan. Thank you guys. Salamat sa inyong pagpunta. Maraming bago tayo. Ponendron, guys. Ponendron, isa sa mga member ni Ate Bicolana. Please pa-support naman. Ayan, Paul, pwede kang mangisda dyan. Kung gusto mong mangisda, isdain mo yung mga ating mga dyan. Mga member. Ayan, si Sinaida, Honda, mega love shoutout sa'yo. Thank you sa paharang dyan, guwapa. Ayan, pwedeng magbaba ako. Sige, magbaba ka o pwede ka mag-type ng kasa. Kasa lang. Very easy, guys. Kasa. Pwedeng ibaba ni Nightbot ang inyong mga bahay kasi friendly yan si Nightbot. Lalablabin kayo niya ni Nightbot, guys. Hindi kayo pahirapan niyaan. Pwede kayong mag-type kasa. Ibababain ni Nightbot ang bahay ninyo. Helena Din Lasa, guys. Helena Din Lasa. Ayan, please, pa-support naman ang aking mga member, guys. Ayan, ang dali lang, guys. Ang dali lang. Kasa-kasa lang din ang anuhan. Ayan, si Ira, bagong member natin, guys. Please pa-support. Maraming bago, guys. 22 million people in the house. Support natin, guys, yung aking mga member dyan. Ayan, Helena, nasa bahay ka pa. Hindi pa napadala ng pinsan ko kasi nga, umuwi sa barangay. Maaga daw siya. Madilim pa siguro umuwi. Tapos bumalik sa bayan is madilim na. Kaya sarado na yung Baka bukas, tinext ko na. Minsan kasi mahirap mag-utos pag minsan nasa barangay. Ayan, jacket po pala, madam. Ha. Gusto mo ng jacket po, Nendron? Sige, jacketan kita. Okay lang naman na walang jacket yung mga member ko, guys. Kasi ako na magbaba. Kung may premiere kayo or may ako na magbaba. Hello, sis. Sheva de la Roma. Mega love shout out. Ox lang, no worries. Thanks. Ayan. Baka bukas or mag-message siya sa isa sa mga Pwede akong magbaba. Sige, mababa ka. Sa hospital pa. Nung kanina pag-lising ko yung message mo. Mahirap kasi yung pinsan ko, maraming ginagawa. Tapos pumunta sa barangay. Hindi siya sa bayan. Nasa kasi kami. Wala akong mautusan. Mabuti kung doon sa kapatid ni Michelle,
mayroon siyang tingnan ko kung mamaya pagkausap ko si Michelle, sana kagabi pala, para doon na lang nagpadala. Thank you, Sinaida. Okay po, pa-help na lang sa premiere. Sige, ako na magbaba. Phone and drone. Ayan, guys, magano kayo? Maglablaban kayo. Thank you, sis. Sheva de la Roma, ha? Thank you, Sige, Angela Rias, baba ka ng bahay mo. Baba kayo ng bahay. May mga jacket kayo, guys. Yung mga members ko, kahit ako na magbaba. Ha? Ayan, no worries. Or mag-type kayo ng kasa para may baba. Sinsya na, di pa ako makasupport sa inyo, guys. Okay lang. Hala, malaki na pala ang bahay ni Paul. Ay, yung love naman ni, kay Paul, nagbaba ng Ay, nakaano na ako dito. Phone. Ay, phone pala, phone and drone. Nakatamsak na ako dito nung isang araw pa sa'yo. Ayan, baba ko yung bahay mo. Ayan, pasupport naman guys ng premiere ng aking isa sa mga member ko guys. Phone and drone. Palablab naman guys, palablab. Lablabin nyo naman yung mga nagbababa ng bahay dyan guys. Ayan, patamsak naman guys ng premiere ni phone and drone. Then pag hindi nyo pa kadikit-dikitan nyo na rin. Maglablaban kayo dyan guys. Wait lang ta, maglilista ako ha. Ilagay ko kayo sa ruleta. Para naman mayroon kayong napala dito sa pagpunta sa akin. Tagal ko na to kasing pinag-isipan pero wala pa akong isip ng mga nakaraan. Ngayon lang. Ay nako. Hirap kasi guys full time sa trabaho. Alam nyo, gusto ko na nga mag full time sa sa YT. Hindi naman kasi kami mayaman. Kulang yung sweldo ni RPTV kung mag full time na ako sa YT tapos walang kikitain. Ayan. Salamat po, madam. Bakas lang kayo, guys. Sure po balik siyo. Ngayon ba yun? Ayan. Guys, pa-support naman, guys. Binaba ni Bicolana, premiere ni Phone and Drone, guys. Pa-support naman. May mga premiere tayo, guys, ngayon. Yung mga may premiere, guys, magsabi lang kayo, ibaba natin yung bahay ninyo, ha? Si Sheva de la Roma, thank you ha. Guys, pa-support naman ang isa sa mga member ko, guys. Si Sheva de la Roma, nag-LS din siya. Paul, 4,000 na pala yung bahay mo. Laki na ng bahay mo ha, gwapo. Guys, pa-support naman guys. Yung mga premiere na binababa. Building production may premiere din. Thank you, Arwin TV. Salamat ha sa pagdikit, gwapo ha. Sino binata? Narinig na ako, lol. Ayan. Lablabin mo na dyan si Paul E. Ayan. Baba ka ng bahay. Nagbaba siya ng bahay. Dikitan mo na siya. Marunong siyang magtagalog. Di ako mahirapan, guys. Mag-English. Ayan, Paul. Akyat ka mamaya, Paul. Guys, palablab naman ang aking VIP, guys. Palablab naman. Yung aking mga member dyan, guys, palablab naman. Paul T, tatay, may gasyap. Tatay talaga. Diba dan po sa iyo, thank you. Ayan, Phone and Drone. Salamat ha, gwapo. Manambiday, thank you, Manambiday. Binababa na ni Manambiday ang ang bahay niya. Guys, yung mga nandiyan, pwede naman kayo mag-type kasa, guys. Type kasa para yung iba na ibaba ko, ha? Lagyan nyo lang, guys, ng Bicolana sa dulo para mabalikan kayo kung alam nila na galing sa akin. Si Arwin, 5,000, na, guys, 5,800 na ang mangoes niya. Grabe, as in. Sana makaabot ako niya, no? Magbakas-bakas kayo guys, baka hindi kayo, wala yung iba dyan, BG. Yung iba kasi na, iba ang time zone nila, tulog sila. Pag may bakas guys, pwede kayong balikan.
Kasi mahirap din yung antayin yung yung Gmail ni Lolo kasi late, very late na yon. Pero pag may bakas, doon ako nagbe-base sa mga nagdidikit sa akin, nagbabaka sila. Or either halimbawa, hindi nyo pa ako kadikit, pumunta kayo, nilista ko ang pangalan ninyo. Ililista ko. Ayan, nakasave kayo dyan guys. Ilagay ko nga kayo dito sa aking ruleta. Si Sheva de la Roma. Ayan, Helena. Ayan. Magruleta ako guys mamaya, ha? Bago ako matapos. Ayan, isda lang kayo dyan guys. Sino pa ba yung nandyan guys na bagong pasok? Si Arwin, okay na yan si Arwin. Paul. Monetize ka na, Paul. Monetize ka na. See you later. Back to work muna ako, madam. Sige. Thank you, Pon and Drone. Baba ko na lang yung bahay mo. Guys, yung mga pumunta sa premiere niya, padikit naman. Ako host. Danta. Dantata pala. Ay, sorry. Dantata, sige. Lista kita, Dantata. Ayan. Saan ka ba, Dantata? Nasa ano ka ba, Euro? Mami Snow Vlog, mega love shout out, guwapa! Mami Snow Vlog. Thank you sa patamsak, Mami Snow Vlog. Thank you. RMB, nandito na. Ayan, Mami Snow Vlog. Sinaida Honda, nandito na rin. Thank you, Sisi. Thank you, ha, sa paharang-harang dyan. Guys, isa sa mga member ko, guys, Jessie Matin Zumba, guys. Ayan, nasa Amerika yan. Very supportive yan, guys. Please, padikit naman, guys. Thank you, Mami Snow Vlog. Thank you. Koleta ng buhay, host. Oo, mayroon na tayo mamaya. Asan si Renato? Pag si Renato nawawala, lagi kong hinahanap. Hindi ako sanay na wala si Renato. Kasi minsan, sa Australia. Ay, nasa Australia. Kunting si Zero, nasa Australia din. Isa sa mga member ko. Mga super friends din ni host. Dikitan mo yan. Dantata Flores, kuntong si Zero. Binaba ni Nightbot. Ayan, hello ma'am. Hello din sa iyo, Mami Snowblock. Thank you, guwapa, ha. Jessie Matin Zumba, guys, very supportive. Number 1 super chatter ni host. Ayan, padikit naman isa sa mga member ko din. Kuya Ben, kaibigan, guys. Isa sa mga member ko din. Mami Snowvlog, isa sa mga member ko din. Sandali lang. Iano kita. Mami Snow. Thank you guys sa mga bago guys ha. Thank you talaga. $12:45 guys, 12:45. Ano ba sa Pilipinas ang 12:45? Alas 6:45, may premiere si RPTV Madrid guys. Support natin ha. Mami Snowvlog guys, please pa-support naman. Isa sa mga member ko guys. Ayan. Nag-type na siya ng kasa. Thank you, guwapa. Thank you, Mami Snowvlog, ha? Manay Premier Tabi now, very short months na. Ayan. Kasupport naman ang premiere ni Elmoy Adel. Miss ko na mag-whitey. Ayan, okay lang yan. Ala guys, pababa naman ang premiere ni Elmoy Adel. Walang tao. Guys, pa-support naman. Pa-support naman ang premiere ni Elmoy Adel. Instant premiere. Tapos may harang. Very short. Ayan. Proudly Pinoy. Hello, mega love shout out. Proudly Pinoy.
Thank you sa patamsak. Guys, baba kayo guys sa Elmoy Adel. Tapos yung hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin. Very short daw tapos may ads. Ayan. Guys, plus pa-support naman Elmoy Adel. Pa-support naman. Parang ang tinatamad yung ating mga tugang Helena sa pagwa-YT. Wala si Bunso. Ay, nasa Bunso. Nandihir na ate. Magsasalita na ako. Nandyan na si Bunso. Wala si Bunso sa kasi Renato. Ayan guys, pababa naman kay Elmoy Adel. Premium, very short daw. Ay nako, ano to? Kikiam? Nyam-nyam. Guys, pa-support naman. Nag-market ako, te. Sige, Bunso. Ayan, nag-market daw siya. O, kasi gabi na dyan eh. Ayan, thank you, Idol Building Production. Salamat. Guys, padikit naman. Ano to? Bilo-bilo. Wala. Sarap naman. Ilang minuto ba to? Tapos na? Tapos na. Wala talaga to. Helena, Manong Junjo, nagpunta. Ayan. Tapos na, guwapa. Tapos na. Kalami. Masarap nga. Bili kami isda na nilabs. Ate. Sige. Okay lang. Okay. No problem. Si Renato ang wala pa. Ano nangyari kay Renato? Tinitingnan ko kanina kung mag-LS siya kanina kasi walang nag-LS kanina. Very short nga. Very short nga talaga. Ayan, RMB. Ano yan binaba mo, RMB? Wala na. May harang na si RMB. Ay, ayan. Binaba ko nga kanina yung ano mo. Bunso, hello. Ayan si RMB guys. Isa sa mga super chatter ni Ate Bicolana. Please pa-support naman. Baka hindi nyo pa kadikit. Saka yung VIP ko dyan guys, sa taas, pa-support naman guys, ang aking VIP. Mahina nito. Salamat sa support sa aking long. Grabe. Natulog na kamit lahat. Ano pa, nakailis ka pa, late ka na ata nagising, Bunso. Baka hindi nyo pa kadikit ang aking guys. Hello kapatid, The Battle Diary. Thank you tabi sa lahat. Sorry, mahina aking net. Okay. Kasi natulog kami, nandoon ka pa eh. Iniwan na namin, antok na ako. Ewan ko si kuya mo, Ray, ang late na natulog. Pero kulang pa rin tulog ko. Ay, wait lang ha. Sino yung mga bagong pasok? Battle Diary. Battle Diary. Kasi guys, may paruleta ako mamaya, ha? Ulita ng kapalaran. Sabay ganun. Hello, mega love shout out! Aburita Maricar Channel. Sisi, ayan. Thank you, The Battle Diary. Guys, pa-support naman. Thank you, Manang Biday. Thank you, guwapa. Aburita Maricar. Guys, pa-support naman guys. Pa-support naman guys yung mga binababa ni Nightbot guys sa kabilik ni Ate Bicolana.
Walang nag-LS kagabi. Pagka ano yan, wala. Pagkatapos ni Michelle, wala. Then kinabukasan, pagkagising namin, wala din nag-LS mga tugang. Sayang yung oras. Kasi minsan nagkakasabay-sabay kayo. Tapos pag walang mag-LS, wala talaga. Race day ka nga. Race day talaga, Manambiday. Ay, Manambiday. Si ano nga, si Idol Bernie Sabordi, uwi nga niya ngayon eh. Uwi niya ngayon. Alam ko uwi niya ngayon eh. Ay, hello, mega love shoutout, Edgar. Edgar Abejo vlog, guys. Edgar Abejo vlog. Ano, bakit nabubulol ako ngayon? Parang gutom ako ah. Magprutas na ako. Isa sa mga member ko, shout out! Edgar Abejo, merong jowa sa ruleta, Manay. Ay, kawawa naman nung walang jowa dyan. Ipapamind na nga kita. Punta-punta ka nga lagi sa LS ko kahit gabi. Ipapamind kita. Baka makakakita tayo. Ay, maasim. Wala pa si Pin, Manay. Tulong bulan na. Ay, taano? Ala, 4 months lang yan tugang. Edgar. Parang si Rafi TV din. Ewan ko, hindi ko na naano si Rafi. Alam ko, nandyan lang yan. Iparuleta ko na sarili. Oo, papamind na kita. Ilagay kita sa ano, ha? Okay lang ba sa'yo? Ilagay kita sa ruleta? Pamind? Aray ko. Antayin mo pa may 1 buwan pa. Tapos magmano-mano ka. Kasi si ano din, 4 months na rin. Pa-target sa. Request ka uli, Edgar. Awa ng Diyos, okay naman ako. Ilang araw lang siya. Hindi siya umabot ng, 1 week pala. Siguro mga 6 days lang, nandito na. Andali niya, yung akin. Ano kayang solusyon ka iyan, Manay? Ang alam ko, sinasabi nila, magmano-mano, Manong Junjun. Kasi lahat, si Helena ata, hindi ka-request ko ulit mo niyan, Manay. Antay ka na naman. Tapos, sige lang, request ka lang. Tapos, pag nag-ano na ng 4 months, mano-mano mo na. Kasi mayroon talagang iba na late talaga daw, dumadating. Maasim yung mandarina. Ay, nako. Ala ako. Maganda. Asim. Sa Pilipinas kaya, karamihan, mabagal yung pagdating ba? Pero yung datos mo ba, okay ba lahat? Kung saan papadala? Alam ba na ilagay mo? Baka hindi. Kahit nag-request ka na? Solution ng yung hindi pa daw nadating Manong Junjun yung ba yun? Pin. Yung pin niya. Si Edgar. Nag-request na ba? Oo, nag-request na daw. Mag-4 na buwan na daw. Hindi pa Manong Junjun. Ayan si Tugang Boss. Yan, maraming alam din yan.
Kasi awa naman ng Diyos sa amin ni RPTV, walang problema. Lalo na ako, okay naman. Okay naman lahat. Madali, kumbaga madali. Thank God naman na walang naging problema sa pag-ano ng ano yan. Ayan. Here lang kami, te. Magluluto muna kami para dinner. Sige, sa Pinas lang naman yata nagkakaproblema. Okay. Si ano ba yon? Si Rafi, kasi hindi naman pwede sa Andorra. Sa Pilipinas niya in-address, 4 months na. Ewan ko kung may solusyon na kasi hindi kami nagkakausap. Ay, kilalang bilis naman natirahan ko sa Pinas. Thank you, sis. Naida Honda. Si Naida Honda. PJ, mega love shoutout. PJ, kantahan mo nga kami, day. May premiere pa lang ako, manay ko. Araw-aldaw ta, wala ako matinong LSBC sa trabaho. Ay, oo nga. Lagi kang may premiere. Sinasabay ko na sa trabaho. Okay lang yan. Ako nga isang beses o 2 beses minsan. Ang aking super chatter number 1 na naman. Bigla na lang naman dyan J naman talaga. Very supportive naman talaga itong aking amigo from US, guys. Ayan. Morning host. Shout out all your followers. Ayan, guys. Thank you, Jessiman and Zumba from US, guys. Isa sa napaka-supportive sa aking channel. Grabe, as in. Hindi ko talaga ma-explain. Thank you so much. Salamat talaga, amigo. Jessiman and Zumba, guys. Grabe. Ayan. Kada punta talaga niya nag-aano sa akin. Isa sa mga nagpapakulay lagi ng aking buhay, ng aking bahay, guys. Thank you so much. Salamat talaga. Dahil kung hindi sa inyo, wala naman kaya i-share ko din sa inyo mamaya. Magpaparoleta tayo, guys. Ibigay ko rin sa inyo. Ayan, Kevin Pigaw, maray na banggit po. Host, hello, Kevin Pigaw, ayan. Okay, tanungin ko po siya, sabi ni Edgar Abejo. Di ko na-try, pero si Helena try na niya. Si Helena. Ayan. Chichay Getaways, mega love shout out. Thank you, guwapa. Wait, ate, patapos na ligpitin ko po. Ayan. Kakantahan tayo ni Chichay, guys. Ayan. Kevin Pigay, ha? Pwede kang magbaba, pwede kang mag-type ng kasa if you want to drop your bahay, okay? Ayan. Si Nightbot ang bahala sa'yo. Lalablabing ka ni Nightbot, Kevin, ha? Maray na banggi sa gabos na Bicol dyan. Ayan, sabi ni Edgar Abejo. Guys, pa-support naman ang aking super chatter, guys. Si Disimat and Zumba, guys, pag nalablab niyo yan, guys, ayan, lalablabin rin kayo niyaan. Ayan, yung mga hindi pa kadikit, guys, ayan, padikit naman, guys, padikit naman. Isa sa mga member ko yan, guys. Ayan, ganda ng mga videos niya din, guys. Matry niyong dikitan nyo naman, guys, yung mga bago dyan. Kevin Pigay, Pigaw. Saan ka sa Bicol? Lani Vlog, thank you. Thank you sa pabiji-biji. Saan ka, Kevin, sa Bicol?
Baka gusto mong dikitan ng aking super chatter dyan. Salamat naman, salamat sa pagpunta. Ayan, si GC Martin Sumarisa sa mga member ni Ate Bicolana. And isang number one siya. Digdi po ako ho sa Albay. Aray, padakol man taga Albay na, small YouTuber na nakilala ko talaga dito. Saan dyan sa Albay? Saan sa Albay? Sa Mayon? Sa may ganon. Sa may Kagsawa. Ayan. Kumusta dyan? Kumusta ka mo dyan? Maulan pa? Kami sa may parting Naga. Pero Kamsur ako. Libmanan ang origin ko. Then Naga na. Naga pero naon kami digdi sa, sa Madrid. Padikit naman, Kevin, kay Jesse Matinso. Balagyan mo lang Bicolana Espanyola sa dulo. Kung gusto mong dikitan mo naman, gwapo. Dukutan mo naman. Ayan. Ay, hello Manoy. Edgar Abejo, vlog maray na banggi po. Ayan. Si Edgar Abejo, Albay din yan. Kuya Ben kaibigan, nasa Norway. Nasa UK. Nasa, din yan. Dito sa Euro, pero taga Albay. Dikitan mo naman guys, yung mga Uwas Albay. Nasa Uwas. Thank you ha. Salamat amigo. Jessima din Zumba sa pakulay. Padikit naman guys ng aking mga member guys. Then sa aking super chatter. Kadakol ni mga taga Bicol na namit ako. Kadaklan taga Albay. Kukugusan ko ang super chatter. Ay, kugusan maray ha. Adukan mo na pati yan. Kugusan mong maray ha. Diba sa Albay kaya may mga din na iba ang Tataramon. Kami ang pure na Bicol kasi sa Kamsur, Naga Bicol. Pero sa may parting Albay, iba na lalo na diyan sa Rinconada, Iriga, Nabwa, Baaw, di ba? Iba pero kasabot man ako diyan sa mga Rinconadang salita. Dahil noong may ka-boardmate akong taga taga Rinconada. Ayan, kugusan mo na yan mga nandyan sa binababa ni Nightwood Wapo. Ito ibaba ko. Ayan, pili ka lang ng isa sa mga video na. Magbakas ka na ayon sa video. Ilan na ba yung bahay mo, Kevin? Type ka nga kasa para matingnan ko. Ilagay kita sa ruleta, ha? Ilagay kita sa ruleta, Kevin. Nakapunta na ako dyan sa Albay, Santo Domingo, dyan sa May Daraga, kapunta na ako dyan. Sige, dumanan ko ng Sinda. Sige. Arwin, thank you. Arwin sa pa-BG-BG. Lani Vlog, hello. Anong i-type ko, host? Kasa, para mahiling ko yung harong mo. Kasa gwapo. Yung Casa Blanca. Ayan. Idol Building Production, thank you so much. Kasa gwapo, kasa. Tapakyatin natin mamaya si Chichay, pakantahin natin. Mamaya ako magro-ruleta guys, bago ako matapos ha. Ayan, kasa. Tingnan ko nga yung bahay mo, gwapo. Monetize ka na ba? Ay, 861. Ayan, pwede kang ha. Marami ako dyan. Nasa description ni Ate Bicolana. Mga members ko lahat. Kung masipag ka, magna 900 ka na. Mahigit 40 yan. Isa-isahin mo sila. Magbakas ka lang na ayon sa video. Kuha ka ng video, 3 to 5 minutes.
Kung maiksi lang, tapusin mo, magbakas ka na ayon sa video, mag-comment, mag-like, and kalimbang all, bago magkalimbang sa pula. Diba? Para maka 1,000 ka na, gwapo. Nag-ELS ka na ba, Kevin? Lapit na 1,000 ha. 1,000 din WH na lang habulin mo kung masipag ka. Alam mo, 3 days lang yan. 1,000 na yan. Kung masipag ka lang mangisda. Unahan mo na sila, gwapo. Unahan mo na sila. Yung mga members ni Ate Bicolana dyan, nasa sa description box niya. Nasa 40 plus yan. Nandyan. Ayan, dikitan mo lang. Ayan, nandyan nakapin ang aking VIP na si Gloyd's Handle with Care, guys. Nasa Norway yan. Very supportive. Si Manong Junjun yan. Dalawa ang channel niya. Boss Gloyd's Channel and Gloyd's Handle with Care. Sige po man, host, bisitahin ko mga Sige, Kevin. Para maano ka. Maka 1,000 ka na. Balik-balik ka lang sa akin. Alam mo yung, kasi hindi, marami kasi tayong sigsusupport. Kung alam kong lagi kang nandito, masusupport kita kahit sa WH. And pag LS mo, isupport din kita. Sa dami kong members, hindi ko na lahat masupport, guys. Pero tinatry ko talagang isupport sila kahit sa mga premiere nila. Dukutan mo yan, Kevin. Dukutan mo. Ay, nakapin dyan si Ate Bicolana. Si Manay mo, si Manay. Ayan. Dan Tata Flores, ako rin na host. Bisitahin ko rin sila. Sige. Dan Tata, kasi alam ko, baby pa yung bahay mo. Nag-LS ako, Manay, host. Kaso maluya ang signal digdi sa probinsya. Nung nasa Manila ko, lagi ako ganun ba? 8 p.m. Sige, Edgar. Sige. Remind mo kami, ha? Kasi yan, para mapuntahan natin. Salamato na maray, Manay, ho. Sige. Yung mga may premiere, guys, si RPTV may premiere. RPTV muna. Then, alauna ata dito sa amin si Idol, Building Production. O, alas 8. Tingnan ko lang, wait lang, ha. Magkakasunod kayo. Building Production. Edgar. Premiere. Ayan. Sige, Dan Tata Flores, nandyan sa description box. Kung hindi ko na ibababa yung ating mga member ni Bicolana, please pa-support naman. Minsan binababa nila yung bahay, nagta-type silang kasa. Ayan, may mga badge po, guys. Ayan, mga naka-green. Very legit yan, guys. Hindi lang yan kaagad nagbabalik. Babalikan kayo niyan. Ay, sorry. May plus pa yung tutigan. Bakas lang kayo, guys, sa video. Ibaba ko na yung Edgar, para matamsakan. Hello sis! Hello mega love shoutout sis! Mera Luna, Elma. Magandang buhay! Salamat sa patamsak. Mega love shoutout. Isa sa mga member ko din yan, guys. Mera Luna, Elma. Ayan, baba ko yung premiere ni Edgar Abejo Vlog, guys. Baka gusto nyong puntahan, please papunta naman. Support natin, guys. Alauna siya, alauna. Ayan, tamsak na ako. Sis Miraluna, thank you sa sa patamsak. Mega love shoutout sa iyo, sis.
Alam, may down na ako. Uy, ganun. May thumbs down ako. Nakaka-distract ka. Uy, binawi niya na mali ata. Sorry naman. Ayan, thank you naman guys. Binawi niya, siguro na mali siya pag thumbs down. Ay, nako. Namali siya. Nakita ko pa naman. Okay lang naman mag-thumbs down, guys. Ayan. Mira Luna Elma, guys. Binaba ni Nightboot, guys. Baka gusto nyong dikitan. Sweet Birdie Vlog! Hello, Sweet Birdie Vlog! Mega love shout out sa iyo. Bigyan kita ng jacket, guwapa. Ayan, wait lang ha. Lagay ko kayo sa sa aking yan, ruleta ng kapalaran. Sabay ganun. Mag-ruleta tayo ng kapalaran, guys. Ayan, Sweet Birdie Vlog. Birdie Vlog. Ayan. Stay lang kayo, guys. Mag-isdaan kayo dyan. Mamaya may ruleta tayo. A surprise. Ayan. Thank you sa thumbs up, Sweet Birdie Vlogs. Sweet Birdie Vlog. Type kang kasa, guwapa. May jacket ka na. Pwede kang mag-type ng kasa. If you want to, baba your bahay. Kasa Blanca. Ayan, nasa harang si Manambiday. Thank you, Manambiday. Baba ako ng hagdan, guys. Gustong maghagdan, ha? Nasa harang pa. Thank you sa paharang naman, guys. Paharang. Thank you sa paharang, guys. Sweet Birdie Vlog. Yung mga views talaga, naglalaglag din yung mga views, guys. Di mo maintindihan si Lolo. RMB, thank you, RMB. Nasa harang. Thank you sa paharang, guwapa. RMB Cooking, thank you, ha. Salamat. Ponel drone siguro, mayroon din Wala? Bakit? Latte. Ito, te. Latte. Wait lang. Ate. Hindi kasi ako naka-headset. Wait lang. Naka-live kasi ako sa Naka-live ako. Wait lang, ate. Hindi ako marinig. Wait lang. Wait lang, guys. Meron akong Wait. Wala na akong battery sa Ay. Wala akong battery sa
Check. Bakit kaya? Ayan, pwede kayo magbabagayis ng ng bahay. Kahit kasa. Kahit kasa, guys. Kahit kasa. May tumatawag sa akin. Ayan, done po. Jessie Matin Zumba. Thank you, Kevin, ha. Salamat, ha. Wala. Okay. Hmm. Hmm. O, tapos. Mhm. Bakit phone? Bakit mismong phone ang nahack? Hmm. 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 Wala akong idea kaya yan, te. Kasi hindi ko pa na-try. Hindi ko pa na-try. Mamaya na lang tayo usap kasi naka-live ako sa YouTube kasi. Kung tawagan mo si Cathy. Tawagan mo si Cathy. Naka-live ako kasi may mga tao kasing nag-aantay. Thank you, ate, ha. Hindi ako mamaya tawagan kita. Okay, bye-bye. Ayan, thank you. Ay, wait lang guys, ha, kasi may problema yung isang natin, kaibigan. Yung phone niya daw na-hack. Ayan, thank you Alexa Mendez, Sweet Birdie Vlog, harang, no skip ads. Thank you Sinaida Honda, thank you guwapa. Ayan, Jessie Matin Zumba, Pulpak. Ayan, salamat naman Sinaida. Thank you sa ha. Ibababa ko yung premiere ni RPTV guys, wait lang ha. Yan, ibaba ko lang yung aking mga member. Sandali lang. Kagusto nyong dikita ng aking member na si Alejandro, guys. Nag-LS din yan. Ayan, Sweet Birdie Vlog. Thank you. Minsan sira din si Tatang. Iba-iba yung niya ng Sweet Birdie, mag-type kang kasa. Ilan ang bahay mo, guwapa? Wala si Renato, guys.
Kasa, guys. Si Guapa, si Sweet Birdie. Letter C, mali yata. Letter C, Guapa, letter C. Casablanca. Ayan, Casa. Pwede kang mag-ano, baba ng bahay, Casa. Ayan. Casa, letter C. Ayan. Tingnan ko nga bahay mo. Nalagay na ba kita sa ano, sa ruleta? Oy, 1,000, ano ka na ba? Monetize ka na, Guapa? Monetize ka na? Monetize ka na? Sweet Birdie? Thank you guys sa 15 million. Oh, host mo Nina. Okay. 1, 2. Thank you ha sa pagpunta. Ate, naknak! Ayan, nandiyan na si Chichay. Naknak na. Hello. Wow. Hello, Chay. Kumusta? Okay, how are you? Ayan, okay naman. Okay na. Parang ano ata, araw-araw ka na sa session mo eh. Kanina, sabi ni RPTV. Oh. Nag-session na naman ata, mami si Chichay kanina, alas 11 sa Pilipinas. Ay, tulog tayo. Oo, tulog kayo. Hindi, ano kasi mataas na yung goal. Mataas na yung goal ko ng oras kaya kailangan ko siyang tapusin. Actually, hindi ako dapat mag-stream ng Friday, 'di ba? Usually Tuesday tsaka Thursday. Yeah. Oo. Kaso nag-add ako ng Friday kasi 12 hours na yung kailangan kong i-live. May ganun kasi yun ate, may mga goals. 12 hours a week o ano? Yes, per week. Okay. Kaya nagdagdag ako ng araw kasi hindi ko kaya. Hindi siya kakayanin. Kaya pala mahaba na yung oras mo. Pwede mo Opo. siyang 3 hours. Oh, Diba? Para hindi actually, ganun yung gagawin ko next week. Bale, magti 3 hours ako. Oo, para 4 days lang, di ba? Oo, correct. Hindi ko kasi na-anticipate na na kailangan na 12 hours na pala ako, nakalimutan ko, hindi ko siya na-schedule lang maayos. So next week, masama ba mo? Parang malat ka ata. Grabe. Kagigising ko lang kasi. Ang haba ng stream ko kanina, 3 hours yata ako nag-stream kanina, kaya napagod ako, natulog ako. Parang, anong oras ako nag-start? 11, 12, 1, 3 hours. Para sa 12 hours, my goodness. Ano ba yan? Pero okay lang. Enjoy naman. Klaro, marami ng tao, no? Mas marami ng tao. Hello Opo, po. Ayan, dikitan mo si kay Kevin Pigay, ha? Ayan. Hello, Kevin. May request ka ba? Charot. Ayan. Sa mga singer natin yan, Kevin. Gusto mong dikitan mo yan, gwapo. Shout out co-host. Ayan. Wala Si nang TV within 5 minutes, guys, mayroon premiere. May premiere siya. Oh, sige. Yes, kasi hindi ko lang alam kung nandyan na naman siya o baka busy na naman dahil iba na naman yung oraryo nila sa trabaho. Dahil may work siya ngayon? May work. Then, tapos, kasi may curfew na naman. Dapat next Monday, parang alas 9, sarado na yung resto nila. Pero yung among nila, hindi pwedeng magsara. Bakit? Kasi sayang yung pera. Aray ko. Ay, nako. Ikaw, maano ba yung keme dyan? Marami kasi ngayon. Simula nung yung bagong ay, hindi, parang mayroon na din ata. Pero, kasi nag-start sa Europe, di ba, ate? Oo. Pero ang is, yung dati, marami affected dito. Dumami compare noon. Oo, kasi naglabasan yung mga tao kasi nag-snow. Parang nakawala. At saka lumamig kasi ate, kaya marami talagang magpa-plus. Oo, tapos hindi talaga ang tao hindi tumitigil sa labas. Kung nakikita niyo yung mga video, di ba? Akala ko nga normal na kayo dyan kasi ang daming tao dun sa video nyo. Ayaw kasi nilang ayaw kasi talaga nilang bumalik sa dati kasi hindi sila sanay sa
ano, sa loob ng bahay, Oo. alam mo ba? Hindi sila Ganun. Eh, di sila ano, natatakot sa ano, nung una takot sa pero mumu? Charot. ano 'yan, takot naman siguro pero ngayon ay Parang balewala na lang sila. oo. Sige, puwedeng pakanta ng Never Enough, grabe ka naman sa request mo. Grabe naman. Hello, Ate Manang Biday. Hello, Ate Yeah, Min. never enough? Alam mo ba yung napakataas nung Never Enough? Hindi ko pa nga yun kinakanta sa sessions, eh. Ikaw naman, Kuya Kevin. Ayan. Hello ko sa co-host, ayan si RPTV. Hi, bro! You're here. Ayan, may premiere siya, guys. Baka naman puntahan natin, Ayan no? guys, baba naman kayo guys, premiere ni RPTV. Ipin ko muna ha. Kasi Yes. punta natin guys. Ibalik ko na lang yun si Boss Hello, Gloyd. Ate MJ! Hello guys, hello SNS Channel 100. 3 minutes to go guys. Baba naman tayo sa premiere ni Papi guys. Let's go, let's go, let's go, let's Alam support. yung chef ng buhay ko. Ay, Oh, gano'n. naku naman talaga, ang tamis, Ay, tamis, tamis. hindi. Matamis lang kami sa camera, pero pag sa personal, bugbugan. Grabe naman sa bugbugan. Di ba, Papi? Bugbugan tayo. Bro, Ano? binubugbog ka ba ni Ate Bicolano? Amin ko lang po ako mag-request ko host. Kaya mo yan, sabi ni Manang Biday. Ay, Ayan, naku. Ate Min, ha? dito lang ho. Guys, magbaba naman sa premiere ni RPTV Madrid. Ate Min, wag kang dyan, charot. Ikaw isa ka pa eh. Alam mo nung hello sa inyo dyan. Swerte BG nasa harang. Guys, pa-support naman ka RPTV Madrid, guys. Hindi tara niya na, guys. guys yung threshold niya, guys. Kaya yung paharang ganon. wag niyong iskip Ako, ate, over na, pero hindi ko pa nakukuha yung pin ko. Ayan, dikitan ka daw ni Kevin sa. Ay, ganun ba? Opo, over na yung sa akin. I mean, na-reach ko na yung yung minimum threshold. Pero, syempre hindi ko pa yun i-withdraw, iipunin ko pa yun kasi syempre medyo maliit pa yun. Maliit lang naman sa Pilipinas eh. Pero, hindi ko pa nakukuha yung pin ko. Mahirap kasi sa Pilipinas, no, na si Helena ay, ewan ko kung tanongin mo si Ate Elena, nandyan ka ba? Andiyan, nakikinig. Nakuha mo na sa'yo. Wala pa yung sa akin. Tingnan mo si Edgar Abejo Vlog kanina din, magka 4 months na rin daw siya. Request na naman siya. Request ka lang ng request para Ganun. si Pulas. Sige. Ayan guys, pagpapa naman sa premiere ni RPTV guys. Let's go! Start na guys. Please pa-support. Let's go, Nakapin people. sa taas. Pa-support naman guys. Pa-support naman. lang. Kawawa naman yan guys. Sabi naman sa kawawa, sobra naman. Parang hindi naman yung totoo. Pa-support naman guys. Uy, tara, punta tayo. Pagkain to masarap. Guys, Ako, ang aking magugutom papi tayo. dyan. Magugutom tayo dito, guys. Ayan na, nag-start na siya. Everyone, countdown. Countdown, it's the final countdown. Guys, counting na. Ayan, request lang every weeks. Every weeks daw, sabi ni Helena. Arang ate, thank you, The Battle Diary. Guys, pa-support naman guys. Pa-support naman ang aking papi, RPTV Madrid. Ayan, Tara, guys. Kayo guys. Na-miss ko tuloy. Charot. Idol Bernice Borde. Ay, nako, happy trip. Ayan, regards sa Pilipinas. Flight na yan ngayon, di ba? Sabado. Yes. Pa-support naman guys, maawa naman kayo dyan guys. Babaan nyo naman si RPTV Madrid guys dyan. Yes. Tara. Punta tayo guys, punta tayo. Nandito na ako. Guys, man guys, nandyan naman tayo guys. Ayan, mga nagbibiji-biji dyan. Pa-support naman, RPTV. Kakaawain na naman ako ni Nightbotnet. Charot. Hindi kasi yung nightboot niya. Ewan ko ba sa kanya. Ayan. Kevin, paano naman si kuya mo RPTV? Si Manoy, RPTV Madrid. Asawa ko yan. Uy, kugusan mo man yan, Noy. Sweet Birdie Vlog, paano naman sa premiere ni RPTV, guys? Pa-support naman, Kevin. Babaan nyo naman, guys. Babaan nyo naman.
Paliparan ko nga, kawawa naman to. Grabe. Aray ko. Papi, masabi yan si Papi. Bro, inaaway ka. Sira ulo ka talaga. Inaaway ka ni Ate Bicolana. Sira ulo kaya ako, siya hindi. Kaya ganun talaga guys. Dapat talaga Ayan na. Ayan na. Ayan na siya. Oh, di ba? RPTV Madrid guys, oh. Bakit nakamastas ang gwapo? Halos si ate. Ay, nako. Ay, BJ lang daw si Sweet Birdie Vlog. Guys, makining isda man kayo, guys. Ay, nako. Hirap na yun, ano? Sabi ko nga, Chichay, hindi ka na nagla-live sa, sa YouTube. Mas maraming kita doon sa, session. Huwag ka maingay, ate. Nasabi naman kung totoo. Diba? Kung ako lang talaga singin, pasalamat lang si... Huwag ka maingay, ate. Si Kuya, na hindi ako magaling talagang kumanta kung magaling. Ay, naku, doon ako sa session talaga, Sky. Oo, syempre. Hindi, ate, maliit lang sa umpisa, pero kaya ako nagsisipag kasi pag umangat, kailangan kong mag-level 9. Parang ano lang yan, yung pag dumami yung subscribers mo, mas marami kang income, mas marami kang revenue na papasok. Parang pag tumaas yung level ko, mas magiging malaki yung TF ko, parang ganun. So, kailangan kong ma-reach yung level 9. Ayan. Tiyaga lang din. So, yung hirap kumanta ng 3 oras Hindi siya madali. Kaya. Pero okay naman. Bawi naman. Hindi na talaga kaya din mag-live talaga sa YT ngayon kasi nga mayroon akong inaano na goal sa sessions. Kailangan ko muna siyang pataasin. Parang ganun. Kaya upload na lang muna ako sa YT. Ayan na, ang laki ng sibuyas, nakakaloka. Kulay rin pala yung sibuyas nyo? Hindi, maraming ibang iba-ibang kulay dito sa Pero yan yung ginagamit ng depende siguro sa lulutuin niya. Okay. Pag nandyan ba siya sa bahay, nagluluto din siya? Charot. Paprito-prito lang yan. Yung minsan nandyan na sa freezer, may binili ako. Uy, asan yung binili ko dito? Hindi, prinito ko na. Paprito-prito yan, hindi yan nag-aanong luto-luto dito guys. Diyan lang sa resto yan. Ayan. Pagod na kasi, pagod. Wala na talagang time siya. Oo. Wala siyang time na Pero buti na lang ate, nasa kitchen siya. At least, alam mo yun, hindi siya exposed sa people. Kahit na pumasok siya, kahit na mag-work siya, nasa loob lang siya ng kitchen. Alam mo yun? Compare mo sa humaharap sa Pero noon, ang trabaho talaga niya, nung dating, unang punta niya dito, nasa resto talaga siya sa hotel. Then, tumaas, naging receptionist din yan sa hotel 6 years. Kaya sa Rote siya. Hanggang sa napunta dito, yun na, sa resto na talaga siya, matagal-tagal na rin. Pero talaga siya, pero chef talaga ang niya. Ang tawag dito, ang career niya. Hindi naman, natuto na lang yan dito kasi mostly talaga? Hindi naman yan marunong. O kasi pag pumasok ka, lalo na't may mga Pilipino, tuturuan ka nila kung paano gagawin. Ang galing naman, nakakatuwa naman. Mayroon isang kaibigan, kumpare ko, na nung wala na siyang trabaho sa hotel, nagpunta na siya dito sa Madrid. Iyon na yung niya, may isang kaibigan ako, napaalis siya sa trabaho niya dahil nakakuha siya ng mas malaking sahod. Siya ang pinalit, pero tinuruan pa siya bago siya pumasok sa mga namin. Nice. Mabait naman. Meron naman pero hindi niya gusto yan kasi siyempre super pagod saka kumbaga yung hard talaga yung kapagod.
Oo, kasi siyempre luto ka ng luto maghapon. Nakakapagod talaga yun. Hello, Sai Serlin. Evangelista Mega Love, shout out. Guwapa. Thank you, thank you. Ay, anak ng kaibigan mo, sis. Thank you for coming, ah. May jacket ka na. You can type ano, may jacket ka na, guwapa. Baguhan lang. Ay, okay, okay. Zay Serlin. Evangelista Mega Love, shout out. Thank you, Hello. guwapa. Hello, Sizerline. Is it right? Sizerline. Tama? Ang hirap naman. Wait. Sizerline. Oo. Sai na lang. Sai na lang. Sai. Ganda yung sanang trabaho niya, ano, noon, sa ano, ano ba yun? Hotel? Oo. Five, Ano, chill lang. five-star hotel. Pero nasa ano kami, Canarias Island noon, nasa island. Malayo. Oo, island, isa sa ano ng Espanya. Pero malapit na sa ano yun eh, Africa. Pero Espanya pa rin ang ano doon. Doon ang dati niya hanggang naglipat na dito nga sa Madrid. Ayaw niya yung ganyan trabaho pero wala, no One choice. choice. Yes, no choice. Mm-mm. Ganun talaga. Para mabuhay. Kasi kahit na-apply siya ng apply, maraming kakompetensya tapos ay i-compare niya yung sasahurin niya, makapasok nga siya dito ng receptionista pero yung sweldo naman is mababa. Mas mababa. Oo. Nasa labas si Ate Helena. Andyan Sabi si... niya, Chichay, shout out this ako. Signal, hina, wala ako sa house. Sabi niya. Doon kay Bro RPTV. Type kang kasa, guwapa. Cyril Lynn, Evangelista, type kang kasa. Type kasa, guys. Ayan, type kang kasa para maibaba ni Nightbot ang iyong bahay, guwapa, ha? Ayan, wait lang kasi nandito kami sa premiere ni RPTV. Pero gaano katagal na siya dyan sa sa restaurant? 5 years na siguro. 5 years? Kasi, oo, matagal na rin. Matagal na. Pero nung nagtatrabaho siya talagang apply siya ng apply pa rin siya ng trabaho sa internet. Tapos minsan nagpapa-interview siya, sama kami mag-interview. Tapos sinasabi niya, mahina, ay mababa yung sahod. Kaya sabi ko, parang mas pa. Pero nga mahirap talaga dahil kahit yung sa among nila, kuripot din yung among wala man sila mga extra pay. Tapos, hindi lahat ilagay yung sweldo ba? Kailangan i-declare mo yung kung magkano ang sweldo. Halimbawa, 1,400 euros ang sweldo. Kailangan i-declare ng amo yun. Kasi pag malaki ang sweldo mo, malaki din ang babayaran mo sa SS mo. Ganun. Yung amo, para makatipid, Inuuntian. oo, konti yung ilagay sa nomi ng tinatawag. Parang Ay, di ba bawal yun? bawal. Pero alam mo yung mga negosyante, ang bawal, ginagawa yan. Bihira na lang sa amo ang ginagawa yung totoo. Para kumita sa yan ang ano natin. Ayan. Soros PH Gaming TV, pa-shout out Lodi. Ayan, nagalang shout out Soros. Iba, ganun nung Chichay, kaya hindi mo naman kahit dito sa ibang bansa ganun. Lalo na sa Pilipinas, di ba? Hindi naman ako sa, di ba? Naku. Oo. Pero awan naman ng among ko. Yung among ko talagang, kung ano ang lay, yun na yung lay. Buti. May mga amo, kasi abogado yung amo ko, pero mayroong mga abogado din, mayroong mga amo na ganyan na hindi din Hindi dinedeclare. Buti hindi nahuhuli. Wala man magsusumbong. Basta wag ka lang mag-ano. Oo, wala naman wala naman Pero yung benefits mo naman yung affected doon kasi yes, oo, mayroon na akong isang kaibigan. Nasa 1,000 ang pero ngayon na-declare niya na kasi siguro na-realize din. I-declare niya kalahati ang sweldo pero 1,000 ang sweldo. Di, ang babayaran ng SS nun is kalahati lang. Sabi ko, pagtanda mo, nag-ano ka na, yan, iba na yung Oo. ito ang lugi. Ganun. Maraming ganyan.
mga business, mga negosyante, gano'n naman yung iba eh. Hindi ko naman nila. Sabagay kasi pag yung ano, pag siyempre para lang magkaroon ng trabaho, sige ano na lang, hayaan na lang. Oo, gano'n. Agree na lang sila sa ano ng mga Oo. tao. Si ano, sila RPTV, minsan sabi ko, "Ay, magsabi kayo," ganyan, ganyan. Mahirap din. Oh, magaling-galing naman eh. Copy ng video mo ah. Pero ang tagal kaya na yan itong ano, video-video niya. Oh, di ba? Wow. Hirap mag-edit eh. Kaya nga, ano siya, ayan, pasukan mo yan nakabababang link, sabi ni Manang Biday. Sige na ano, Siren Lynn, Evangelista, may mga bababa akong bahay. Bali, ano, puntahan mo, gwapa. Kasi mahirap din, ano, walang trabaho, gwapa, lalo na ngayon. Talaga, Oo. kakainin mo yung, ano mo, kahit may pride ka, kahit ayaw mo, Oo, tama. mahirap maghanap ngayon ng, ano, kahit nakakatulong dito, magpapaswab ka, o magkano ang swab. Di naman, ano, yung among mag-aano, yung iba pa nga, yung mga katulong pang mag-aano, babayad, mahigit 200. 200 euros, convert mo sa Pilipinas, magkano yun? 11, kulang-kulang 12,000. Eh kung 800, 900 ang trabaho mo, yung sahod mo. Mahirap din, mahirap. Natatawa ako sa ano, sa vlog ni Brad. Natatawa ako sa vlog ni Brad. Bakit? Sabi niya, bilis-bilisan mo, Totoy. Ay, ano yan niya eh, mag-voice siya. Ala, ang dami, ang sarap. Alam mo, favorite ko yung siomai. Kasi, Sarap. okay din pala siya. Sarap naman yan. Hala, ang dami. Ang dami kasi, ano ni, reserva yan. Kasi minsan maramihan yung tao, di mo O, depende. diba? Ginawa niya yan lahat manual. Galing. Oo, manual. Manual. Bilis niya na nga eh. Pag naghihiwa siya, hindi na kasing bilis ng pagdot-dot ng computer. Kasi noong trabaho niya sa hotel, computer, dot-dot yan sa computer, tapos makipag-usap. Kasi di ba pag receptionist, tapos mga tourist spot kasi yun Lanzarote eh. Lanzarote. Ah, Yun, puro madaming tao. daming tao, may mag-out, mag-i-in sa hotel. Ay ngayon, wala na. Kamay na yung gawa niya, pabilisan na yung ano. Pero yung among niya is ano, Spanish, pero Japanese ang pagkain. Ah, ganon? Oo. Kaya pala siomai. Ay, Japanese siomai. Ah, di ba ano yung Chinese? Hindi, inari. Japanese restaurant yung kanya. Ang ano nila. Ang talagang ano ng pangalan ng restaurant nila. Asa na yung pula? Ano? Malapit na pwede na tikman. Sabi niya. Thank you guys sa mga pumunta guys. Salamat naman. Ayan, may nagbibideo pang gwapo. Oo nga eh. May single ba yan? Charot. May photographer, may videographer din sila para sa ano. May page ba yung ano nila, restaurant nila, kaya may ganyan? Siguro, kasi pinopromote nila. Oo, Kaya pinopromote eh. May promoter eh. Ang pogi eh. dapat Kahit sa nakamask, ang pogi eh. dapat pala, papi, ikaw na lang war. Di ba alam mo ba, Chay, si RPTV mo, nagre-report yan sa UNTV, hindi mo ba nakita siya? Ay, baka kasi maaga. Pag kasi ibang bansa maaga yun masyado, parang mga 4 AM yun dito. Ang napapanood ko na GMK na po eh. Oo. Anong oras yung slot niya? Ay, ngayon kasi na-stop siya, pero mayroon na naman siyang nag-aano sa kanya na Oo. Kasi ganun yun, 'di ba, ate? Lahat ng lahat ng branch namin dapat meron. Yan. Hindi ko pa siya nakita, hindi ko pa siya napanood though. Ayan. Mayroon akong isesend sa'yo. Minsan na ng mga
mga memories namin na Oo. nagre-report din namin. Thank you, Papi. Thank you guys sa Ang mga galing. Bro, pahingi naman ng isang siomai diyan, ang dami mong ginawa, eh. Nagutom ako, in fairness, minsan, minsan dinadalan ako pa isa-isang piraso. Wow, pa isa-isa lang. Isa Oo, lang, tikman mo mami, ganun. Yung nakaraan, oo. wala namang sauce. Ayan, si Naida Honda, thank you sis. The Battle Diary, thank you sa pakulay. Dito na kami, ang bilis-bilisan dito. At ano yan pa? Di, Chichay. Oo, Ayan. bilis-bilisan mo, Totoy. Sweetie Pink 7, frontliner. Hello, mega love shoutout sa iyo, guwapa. Haba ng araw, tusok na din. Ayan, thank you guys. Thank you. Ayan, kakanta na si Chichay guys. Anong request niyo? Wag lang yung Never Enough, napakataas naman kasi nun si ano, eh. Ala, si Edgar Abejo, wait lang muna si Edgar Abejo, isa sa mga member ko guys. Ayan, Diyos ko, Jesus. Ala, sandali lang, Chay ha. Sige, sige. Ay, puntahan muna natin guys, support naman natin kasi bihira kung ma-support. Ayan, support naman guys ng ating wait lang. Padadaldal ko, Edgar. Ayan, baba ko si Edgar Abejo vlog guys, premiere, pa-support. Ayan, baba ko na. Ayan, si Flam in Finland. Mega love shoutout sa'yo. Natawa kasi ako sa bilis-bilis ni Sir Oo, Arvin. bilisan mo, Totoy. Si Bro RPTV talaga naman, no. Joker din, eh. Wait. Puntahan natin si Edgar. Abejo vlog guys, baka hindi nyo pa kadikit. Puntahan naman natin guys, puntahan naman natin. Pagkatapos niya, mayroon pang si building production, may mga premiere guys. Ewan ko si Michelle. Manay, baba ako bahay. Ay, sige, baba ka, gwapa, baba ka. O pwede ka mag-type kasa. Edgar Abejo vlog guys, pa-support naman ng kanyang premiere. Ayan. Si Mami Snow talaga. Mami Snow. Pa-support naman guys, pa-support na. Hindi ako tigrimay ni Edgar. Ayan. Ayan, Edgar, nandun na ako. Nauna na ako. Guys, pa-support naman. Thank you sa pakulay ng buhay, sis, Tita, the Battle Diary. Ayan, Bicolana talaga. Ayan, Dantata Flores, nababa ng kanyang bahay. Sweet 27, pwede kang mag-type ka sa guwapa. 72 pa lang sis, Dantata Flores ang iyong bahay. Guys, pa-support naman kay Dantata ha. Shoutout kay Hello. Yan, gusto ko din may group chat, mami. Gawa pa tayo group chat, mami. Group chat. Ayan, harang agente, The Battle Diary. Wait. Punta naman. Guys, pa-support naman Edgar Abejo vlog, guys. Support naman, guys. Isa sa mga Bicolano, guys. Ang ganda naman ng si Edgar. Ayan, Kevin, pa-support naman kay Edgar Abejo vlog. Lynn Evangelista Casa. Ayan. Ay, 90 na ang manggos ni Cyril. Cyril. Ayan, hirap no? Mag-pronounce naman. Ayan, si Naida Honda, The Battle Diary. Thank you, Mami Snow. Thank you. Guys, pa-support naman kay Edgar Abejo vlog. Support naman natin, guys. Say na lang po, ayan. Si Sai. Guys, pag-support naman din abako yung Puntahan natin, Edgar Abejo vlog. Open love. Ano ba naman yan? Ninong yan eh. Di ba natin? Ninong, sige po, yan na lang. Tumaas yung subscriber mo, Papi. Wow naman. Nanginis talaga si Papi, Okay, listen, request heart, Mura, Hiroshima,
If life in pila haba ng harang Madam B, ay nasa harang si ano, pwede ako magbaba. Sige, Sweetie Pink 7. Ayaw mo mag-type ng ano, kasa para ibaba ni Nightbot ang bahay mo? Pwede kang magbaba. Kung ayaw nyo mag-ano ng ano, ni Nightbot. Pasukan ko mga nakababa, Sai. Pasukan mo. Ayan. Pasukan mo ano. Wait lang. Unahan mo na siya, gwapa. Unahan mo na. Pwede kang mag-type kasa, ha? Mag-type kasa. Oh, hello, may galab shot. Pasensya na, host. I was on phone. I will go to Bahas ngayong tamsak. Dikit kalimbang ngayon. Ay, okay. You want to, ano, go upstairs. Oh, Tagalog. Eh, foreigner ito, Chichay. Tay. Binata ka? Hindi. Tatay ka na ba? Baka gusto niyong dikitan ng mga binababa ko, guys. Ayan. Ano sa pumanay ko? Sorry pumanay. Super late sa maga. Nag-subscribe po ako sa lahat ng mga links. Sabi, okay lang, okay, Sai. Magbakas ka lang na naaayon sa video. Lagyan mo sa dulo Bicolana Espanyola para balikan kay Sai, ha? Renato, walang anuman, walang problema. Nahanap lang kita kung ano nangyari. Kaya ano, I have grandson and have two. Pero dikit tamsak na sa lahat bahay ngayon. Ay, thank you, Paul. Thank you. Balikan ka nila. Wait mo lang, Saya. Ayan. Thank you, Paul. Salamat, ha. Salamat. Nagutom na ako, guys. Kain po tayo mga tugang. Sige, kain ka muna, Renato. May mga bago tayo dyan. Sana kaya yung siopaw na tigaantay ko, 2:00 na, ay hindi pa pala. Maraming may premiere. Si Michelle ata may premiere. Sino may premiere pa, guys? Sino pang may premiere? BG lang. Ayan, Arvin TV. Thank you, Arvin TV. Ayan lang. Wait lang ha, Chay. Ilagay kita sa Nightbot, Chay. Wala. Go lang. Wow, nagpa-member ang aking gwapo. Thank you, Paul. Salamat. Salamat naman sa pa-member mo dyan, Paul. Thank you so much. Lagay kita sa Nightbot ni Bicolana. Thank you. Salamat, ha. Kilala siya ni NFN Vlogs. Thank you so much. Lagay kita sa Nightbot. Wait lang, ha. Ano pa ba yung gagawin ko? Wala na ako. Anong sinasabi niya? Hindi ko man marinig yung ni... Saan ba siya papunta? Alabang? Siguro. Renato. Mahina lang kasi sa akin. Hindi ko marinig kasi nga, yung ko sa Ako nga eh. Ako din eh. Lahat ng nag-prepare hindi ko marinig. Kaya minsan inuulit ko na lang. Lalo na pag interesting yung yan, talagang ulitin ko talaga. Pag hindi pala, hindi.
Aray ko. Hindi, inuulit ko kasi hindi ko man narinig, hindi ko naintindihan kung anong sinasabi. Oo, correct, correct. Ako din, inuulit ko. Kasi pag nag-premiere ako, gusto ko yung nag-pre-premiere talagang ano ba yun, hindi sa LS. Kasi hindi ka makakonsentrate, hindi ka makakomment doon kung anong sinasabi. Diba? Evangelista. Sino po ba? Paul, nandiyan naman. Si Sweet Pea. 7. 7. Front line niya. Pwede na siguro kayong tapos na siguro si okay na. Okay na, Chay. Sige, kanta ka. Game. Maglagay lang ako ng night duty, Paul. Ano bang request nila? Wait lang. Teka. Guys, request kayo, guys. Oh, may bagong member. Ngayon ko lang nakita kasi nandun ako sa kabilang screen. Ayan. Welcome po! Foreigner yan, guwapa. Member. Foreigner siya. Pero marunong siya magtagalog, kaya magtagalog na lang tayo. Oh, really? Oo, believe nga ako sa comment. Hello, Paul. Hi, Paul. Where are you from? Ang English na naman tayo. Ayan. Wait. Do you have any song request, guys? I have a grandson and ano daw? Have to collect him now, host. Pero, Ayan, thank you. Thank you. Salamat po, Nendo. Wait lang. oh, really? Are you connected with me, Paul? 4,000. Uy, kagwapo man ni Paul. Oh, really? Saan? Patingin. Wait lang. Ibaba ko yung baba ko yung bahay niya. Paul, please connect with me. Marunong siyang magtagalog. Baka asawa nito Tagalog. Ay, Really? Baka lang. I don't know. $4,000 ang bahay niya. Pahil po, patang sa aking kahit mga Ninja 11 pa kulang. 11 ang kulang mo saan, gwapo? Wait lang, ha? Mag-ano tayo. Igar ko lang yung aking Ayan. Maisel TV, hello, mega love shout out, Marcel. Thank you, Sinaida Honda, ha? Salamat. Tingnan natin. Ayan. Ayan si Paul. Tingnan natin si Paul. Ayan guys, baka, mali. Nadoble naman si Rans pala yun. Sorry naman. Si Rans, baba ko muna yung bahay ni Rans kasi kanina pa pala nakaano siya. Musta po? Okay lang, gwapa. Ikaw, kumusta? Long time naman dyan. Ayan, pa-support naman ang aking new member guys, si Paul. Baka gusto nyong lablabin, ayan. Ano, Chay? May request na sasayo? Wala eh. Tagalog. Tagalog talaga siya. No. Wait, nasa po yung bahay? Hindi ko makita eh. Wait lang. Ayan. Nababa ko na. Sorry naman. Ayan. Wait lang. Kasi si Vending Thank you po. Okay, tingnan ko. Nasaan siya ngayon? Hindi ko lang alam kung nasaan. Isa sa mga friend ni Queen Vlogs. Oh. Oh, kumakanta siya and I love you so. Alas 2 pala kaya Alas 2.
Ang ano, mga Tagalog yung video niya. Oo nga, nakaka-proud naman, ano? Nakaka-proud talaga. Kasi ano yan, Tagalog talaga yung ano niya, di ba? Mahal, mahal niya yung Baka nasa Pilipino. Pilipinas siya? Hindi, hindi siguro. Ay, andikitan mo naman ng Junjun. Padikit naman guys ang ating bagong ano ha. Bagong member. Okay, kantahin ko na lang yung favorite song mo, ate. Sige, sige, gwapa. Thank you. I-ano ko lang tong music. I-mute ko lang. Sige. Akyat ka. Gusto mo akyat ka, Paul? Ayan, marami tayo dyan kaibigan. Hello, JC Matt and Zumba, sir. Hello, mega love shoutout po. Sure naman. Basta free po ako at na-update na nakikita ko ang mga notifs. Ayan, pinupuntahan ko po talaga. Salamat din po sa pa-member niyo sa akin. Ayan. May request po ba kayong kanta? Yung Ayan. ano lang po, yung kaya ko lang po. Charot. Kung mayroon dyan ano, hagdanan guys, baka gusto nyo Okay. Thank you, Jessie Matin Zumba. Salamat. Asa na si Kuya? Ano nga yung sino yung nagre-request kanina ng Never Enough? Ano yung ano, iba mong request? Ang yung request mo, Kuya. Wala na. Siguro nagpahinga na kasi minsan mahina ang signal niya. Okay. Guys, baka may mga ano kayo, may mga... Love you, goodbye daw. O sige, after nito, Kuya, ay ano, Sir GC Matt and Zumba. Ano, kantayin ko muna yung favorite song ni Ate Picolana. Ate, pa-share naman po ako ng screen. Thank you so much. Yan. Ito po ang favorite song ni Ate Bicolana. I hope you enjoy this one. Gana Ayan. sa'yo. Ayan, ay. I love This you, is pero ano, goodbye. Oo nga eh. Ayan na naman tayo sa I love you, goodbye. This is ano, dadalhin pero ano, relax version lang tayo ha. Wala tayong masyadong birit dito ha. Hindi natin kaya yon. Okay, I hope you enjoy this one. This is for all of you. Ate, narinig po ba yung music? Yes. Okay. Okay. Ooh, thank you so much. Sorry po. Thank you. Ayan. Ni Ate Bicolana. I hope you like that one, everyone. Paborito ko talaga. Favorite ni Ate. Sorry. Ayan. Paborito ko. May ads. Galing lamig ng boses, sabi ni Sinaida Honda. Ayan, Oh, request thank kayo guys. Mag-request kayo kung anong gusto ninyo. Basta kaya ninyo. Ayan, yung kanta niya, no? Yung request ni Jessie Matin Zumba, guwapa. Yes. At saka may nakita ko, wait lang, hanapin ko lang baka kasi mawala na eh. Saglit lang po. Asa na ba yun? She's gone. Okay. Arwin TV. Try ko po, parang hindi ko alam yun eh. Wait lang ha. Love you goodbye daw. May goodbye, nag-love you pa. Oh, ganun talaga. Nangyayari talaga yun. Charot. Yan ang tayo sa mga hugot. Sir GC Maten Zumba, are you still here? Ayan na naman tayo. Ano, parang nasa sessions lang. Ayan, gusto ko lang kasing ma-make sure na maririnig niya, di ba? I love you, goodbye. Requested by Sir GC Matt and Zumba. Yan. Hanapin natin yung Nina version. Yan. One more, sabi ni Sweetie Pink. Ayan, nasa trabaho ka ba, guwapa? Sa trabaho ka? Kain tayo, guys. Wow, sarap. Di pa ako nakain eh. Mamaya-maya. Wait lang. Pagigising ko lang kasi, ayan. Anong gusto mo, Sweet Pink? Anong request? Akin ka na lang. Grabe naman yung request ni Ma'am Sinaida. Akin ka na lang. Try ko. Kagigising ko lang. Grabe yung request ng akin ka na lang. Hindi ko pa ngayon nakakanta sa sessions, guys. Alam niyo ba? Kasi mataas yun eh. Okay. I hope nandito pa si Sir G, si Matt and Zumba. Ayan.
Andyan Ate lang pa, yan. share ko lang screen ko po. Thank you. Yan na lang Yan. yan. Ano po? Bigla na lang siyang nasulpot. Bigla. Okay. Baka nakikinig lang siya. Ayan. This is for you po, Sir GC Math and Zumba. Ayan. I hope you enjoy this one. Masakit na kanta to. Para sa lahat ng mga umasa at nasaktan. Charot. At lahat ng pinaasa, aray ko. Yun. Talaga marunong na si Ate Bicolana dahil sa akin yan eh. Ay, nandyan siya, oh! Sino naalala mo, Miss Tenaida? Oh, I don't wanna leave you. Baby, it tells me I'm good, but I'll never be the one who needed. I love you. Goodbye. Thank you po, Sir GC Math and Zumba. I really appreciate it. Pina-request daw ng kasamahan niya sa work yung kanta. Oh my God. Oh, really? Nakikinig po sila, nakakaya naman. I love you. Goodbye. Yoo-hoo! I hope you like that one po. Thank you so much for requesting that song. Ayan. Ano sabi? Meron siyang mga kasamahan sa work. Hala, nakikinig sa'yo, Chay. For listening po. Ayan, nakakaya. Meron din, binata. Ayan, pamay din. Ate, binigyan ko mo ako. Ala, nagpakulay siya! Thank you po. Salamat po, sir. Really appreciate. Maraming fans na si Chichay dito. Or really, punta po kayo sa sessions. Please, punta po kayo sa sessions ko. Doon kayo mag-only request. Promise. I will sing all your requests as long as I know the song. Please, punta po kayo. Ayan. Nagpakulay uli siya. Ayan, guys. Ayan, salamat po sa pakulay ng buhay. Woohoo! Yan. Ano yung request ni Wait lang. Backread. Salamat po sa lahat ng clap pala, everyone. Ayan, hindi ko na maisa-isa. Sweetie Pink, thank you po. Thank you so much. And Miss Senaida, sino pong naalala nyo? Nilamig ba kayo? Ayan, thank you so much. Di kita naman natin si Sweetie. Katapos na lang mag-emote. Mag-e-emote na naman si Sinaida. OMG. Ayan. Ala, wag ka na mag-emote. Akin ka na lang. Ang request niya, ang taas naman kasi nito. O sige, I will try. Pero hindi ko makakanta yung yung birit part. Kasi hindi ko yun kaya. Kuya Ed, mega love shout out, Kuya Ed. Hello po, Kuya Ig. Hello. Labi nyo naman ang aking super chatter, guys, ha? Oo nga. Please, dikitan po natin si Sir GC Math and Zumba. Akin ka na lang. Itong bagong gising yung kanta ng Akin ka na lang. Kamusta naman? Akin ka na lang. Para hindi na siya mag-emote. Ayan. Huwag ka na po malungkot. Link nung kumanta Nightbot. Eto, wait lang. Eto ako. Ayan. Ayan ako, Dan Tata Flores. Guys, I love you na lang sa tago. Sana hindi goodbye. Kuya. Yan na naman siya. Umugot na naman siya eh. Kuya Ed, kanta ka na rin. Akit ka na. Oo nga. Akyat. Ayan, baba ako ng hagdan. Yes. Ayan, Sir GC Math and Zumba, pag may time po kayo, sinishare ko yung yung sessions ko sa community ko. Every Tuesday, Thursdays, and Saturdays. Ayan, yung schedule ko. Tignan nyo na lang po yung link doon sa sa community ko. Ayan, thank you so much. Sure, you're always welcome po. Ayan. And this is for Miss Senaida. Thank you po, Dan Tata Flores. Ayan. Well, this is for you. Morissette Amon pala yun, aking kanan ni Diyos mio. Yes. Alam mo na, ate. Parang bumabalik yung boses ko. Di ba, guys? Bumabalik yata. Ako ba yun? Check ko nga. Naka-mute naman yung YT ko dito.
Parang bumabalik yung boses ko. Anyways, okay ba sa inyo guys? Please confirm. Wala bang feedback? Okay Yeah. naman, Papa. Okay naman. Okay po. Salamat. Okay, this is for you, Ate Sinayda. Please sing with me. Ate, tulungan mo naman ako. Ang taas naman nito. So, abot talaga. Sorry, guys. Thank you so much sa lahat ng pumalakpak. Thank you, Guapa. Salamat. Ate. Ayan. May request pa kayo dyan, guys, sa baba. Request Sabi lang. ni Kuya IG, akyat ako para mapalakpak lang kay Idol. Grabe naman. Uy, akala ko papasok ka. Akala ko may work ka. Ano, Kuya IG. Pasok daw sana. Oh. Hindi na pumasok kasi kumakanta ka na. Ay, grabe naman yun. Sobra naman yun. Di ba, Kuya? Hindi ka na pumasok, kaya aakyat ka na. Ayan. Bye for now, mga host. Oo, Ayan. sa'yo na ako, teacher. Dito, bantay ka, ha? Sige, sige. Sige, sige. Mine na mine. Ayan. Ingat po, ingat. Ayan. Dalaga yan si Chichay. Pa-mind na lang, guys. Ate! Ay, Aray ko. Wala pa akong ay babash di ay bubulihin dito. Wala pa yung isang dalagad saan. Oy, andyan si Helen. Wala, speaking of. Wala. Hello, Ate Mitch. I miss you, Ate Mitch. O pamay na lang guys sa mga dalaga dyan. Unahin mo na si Ate Mitch kasi charot. Pamay na lang. Ayan, namubuli na sabi. Kapapasok lang, binuli ka agad ako. Oo, kakapasok ko lang, nabully na po agad, nalalagot ka. Lalabas lang work. Ayan, naglalakad pa yan guys. Baka mamaya yan, umakyat yan. Mamaya-maya, antayin nyo po Ayan. Sa lahat po ng gusto ng mag-mind, antayin nyo lang po si Ate Mitch. O, akyat yan guys. Pamay na lang dyan. Yung mga binata wag yung mga binat na. Sabay ka. Daw. Ayan. Ayan. Sige na nga. Guys, ano pa yung mga 20 million people in the house. Thank you so much. Thank you guys for staying. Ready vlog, sabi ni Renato. Thank you guys. Ayan. Yung sunod na kanta ni Chichay guys na request ninyo. Anong request ninyo dyan? Ay, may request pala kanina. Wait lang. Asa na nga ba yun? Yung shift gun. Hindi ko sure po. Papakinggan ko muna. Saglit lang. Hindi ko ito alam eh. Tingnan ko lang. Victoria and Fernandez, mega love shout out sis. Mega love shout out. Thank you. Jesse Martin Zumba, thank you sa ha. Thank you sir. Thank you po sa pakulay ng buhay at sa Alas na ako mga host, naka-jacket na, VG lang, makikinig lang sa inyo, drive muna. sige po. Ingat. Have a safe drive. Ay, alone daw. Ay, grabe. Gusto ko yan. Sabi naman yung mga request nyo, parang hindi ko yan kinakanta sa sessions, guys. Guys, pahilot pa ako. Ayan. Kumusiyama. Si Battle Diary, guwapa. May LS kasunod ko. Ate MJ, mag-LS ka na po para mahabol natin yung mo. Kahit silent lang. Nag-silent kaya yan kahapon. Oo nga, nagtambay ako sa kanya. Haba ng... Ay, hindi ko po alam yung she's gun, pang lalaki pala ito. Sorry po sa nag-request si Arwin TV. Baka may iba ka pa pong request, pasensya na, hindi ko po alam. Grabe yun ate, alone. Ang lupit naman ni Sir Arwin, wait lang, alone, my goodness. Ang taas naman ito. Wala ba kayong mababang request? Kagigising ko lang po eh. There's a kind of hush, sabi niyo. Ayan. Thank you, Idol. Thank you, Jessie Martin Zumba. Salamat talaga, grabe. You're welcome, house. And yeah. Yan. Akin ka na lang. Ay, iba. Akin ka na lang. Kuya Egg, dikitan mo siya. Jessie Martin Zumba. Sa
Araw-araw, akin ka na lang. Ayan, di siya nagpatalo. Ka na lang. There's a kind of hush. Ano yun? Ate Mitch, is that a request? Oo. Sige, kuya, tuloy mo na. Akala ko nagda-drive ka na. Pa-drive na sa langit. Huminto lang ako. Ay, iba. Ibang klase. Sige ha, bye for now. Bye! Ingat! Ingat! Tuloy ko lang sa office. Go, go, go. May trabaho ka Sabado? Hindi, kunin ko yung laptop para maka-live ako mamaya. Yes, akyat kami Sabado ngayon. Naku! Akyat kami ni Aga-agahan mo? Hindi kasi Kuya, marami aga-agahan mo. nag-live. Inantay ko kasi na gigising si Chisay. Wow! Para akyat si Chichay. Hello! Hello, Manong Jingo. Nagtrabaho ngayon, late ka na. Ala, ayan si Busing, yung superior mo, late ka na daw. Nagka-whitey pa. Hindi, Lagot. Aray ko, andyan yung superior mo. Ala ka, patay ka. nandyan. Sorry boss, nasa CR lang ako, nasa CR. Icebreaker lang sa ating dalawang pinakamagagandang ho sa balat ng lupa, mga kababayan. Wow! Palakpakan po natin sila. Gusto ko lang iparinig kay Chisa yung palakpak ko na galing sa aking puso. Wow. Thank you. Salamat Okay, so, po. bye na talaga ha, bye na talaga. Bye. Oh, lagot ka. Ayan na ang boss. Galit na si boss. Sige. Si ano po, sabi ni Dan Tata Flores, host, exit mo muna ako. Almost midnight na dito sa amin. Thank you so much. Thanks sa lahat. At thank you. Next time. Hoy, thank you po. Thank you po. Ay, nasa Good night. Australia kasi yun. Nasa Australia, parehas ni Kwentong OC. Thank you, Muna. Dan Tata Flores, pasyal Salamat ka po. po. Thank you so much. Oo, madali na doon. Ayan. Asa na yung nag-request nito si Sir Arwin? Sir nga ba siya or ma'am? Late ka na. Ako nga ang nagtrabaho ngayon, sabi ni Manong. Ha. Siya ang boss ko. Maniwala ako sa inyo. Ano ba? Sino ba ang boss? Ako na lang. Oh. Oo, ikaw na lang ate. Para walang talo, ikaw na lang. O sino ang master dyan? Ako pa rin. Aray ko, si Boss Glorge. Ay, nako, mga tugang po ito. Sige na nga, request na guys. Ito daw. Guys, thank you sa mga nandyan sa baba. Dahil nagpi-play ako ng yung mga hindi ko na-play kay Jessie. Kayo, request kayo. Kasi may singer tayo ngayon. Oh my goodness. Ate Mitch, nako, naririnig ako ng mga tao sa daan. My goodness, lagot. Salamat, Chay. Oh, yeah. Baka madapa ka ha, tingin-tingin ka sa paligid. Baka okay lang madapa kung may sasalo ha. Ayan. There's a kind of hush. Carpenters to alam ko, pero hindi ko kabisado to. Yan, this is for you, Ate Mitch. Salamat po, Sir Arwin, sa pag-request. Ayan, I hope you like that one. Ay, eto, kakantahin to ni Ate Bicolano. Alam ni Ate Bicolano to. Ang alin? There's a kind of a... Maganda to. Yan. Ayan ang request ni Inday? Opo, there's a kind of hush. Hindi ko yan. Ano mo alam? Ano to carpenters din to Favorite niya yung carpenters. Alas dos guys, may premiere si Building Production guys ha. Isa sa mga member ko ha. Please, pa-support naman. Alas dos. Ayan. 8 minutes to go.
Thank you, Ate Renato. Kanta ka din, Ate Renato. Nasaan ka na? Halika na. Yan. Ayan, nandyan si Bunso, saka si ano yan. Maya-maya pa kakain siguro yan mga yan. Yan. Ayan, Bumalik si Ate Sinaida. Ate, pa-share naman po ng aking screen. Thank you so much. Ayan. Ate Mitch, this is for you. Sumayaw-sayaw ka habang ikaw ay naglalakad. Ayan. Sana napasayaw natin si Ate Mitch sa There's a Kind of Hush. Maganda to. Aralin ko nga to. Maganda tong There's a Kind of Hush. Thank you, Ate Mitch, for requesting that song. nagsasayaw kayo yan mag-isa. Oo, nagsasayaw yan. Nakikita ko siya sa panaginip ko. Charot. Ay, nako guys. Kanta na, kanta pa. Kanta pa, Chay. Okay, Anong gusto niyong kanta? Hindi ako makapag-isip eh. Kakagising ko lang kasi. Ayan. Ay, guys ha, ibaba ko yung premiere ni Building Production. Support natin. 4 minutes to go. Hahaha. From Ate Mitch. Natawa siya. Nakauwi ka na ba, Inday? Masyadong malamig. Ang sayaw kasi, kaya na-delay. Hindi pa nakauwi. Charot. Malapit na. Helen and Nico, thank you sa pa-BG-BG. Malapit na daw. Nag-sidestep siya kasi. Nag-LA walk pa. Di ba, Ate Mitch? Official. Thank you. Oh, ayan. Guys, pa-support naman Building Production Premiere sa mga member ko, guys. Join. Ayan. Pin ko lang muna. Sino ba yung nakapin dyan? Ayan, pawis na nga ako. Bilis kasi naglalakad. Oh, pawis na pawis. Malamig. Malamig kaya masyado. Din sunod kay Building Production, si Phone and Drone. Isa sa mga member ko din. Mayroon premiere, guys. Learn Spanish. Ang premiere niya. Oo. May na kayo. Okay. Puntahan natin. Tita mo. Nainitan. Sige. Ayan, guys. 2 minutes na lang, guys. Premiere ni Building Production. Arwin, luha pa po. Ay, luha! Diyos ko. Talagang mapapaluha tayo nito. Ayan, 1 minute na lang, guys. 1 minute na lang. Please pa-support. Let's Baba go. naman lang, guys. Hola. Ayan. Pag marami kang katim, marami talagang lalo na yung mga katim mo, para sa premiere, Ano po? mga katim. Yung mga, diba, pag premiere, maraming Kasi may mga napupuntahan ako, hindi ka na mabasa. Oo, ang bilis, no? Ang bilis ng akyat. Ang bilis. Pag naka-20 ka na, swerte mo na. Kagaya ko. Huwag ka mag-alala, ate. Hindi Paabutin natin ng 100 views yung mo. Yung mga upload mo. Ano ba yun? Hindi kasi ako sumasali sa mga, ito lang, kami lang yung mga grupo-grupo. Ang hirap kasi, ate, kapag sumali ka doon, kailangan nandun ka rin sa premiere nila. Minsan, di ba? Busy. Boss Cloyd, mega love shoutout, Boss Cloyd. Oo, kaya mahirap din kasi isang din mo yan obligasyon mo din yan. Kung sumali ka, kailangan. Correct. Dyan, supported ka din. Kahit Yes, may dapat. trabaho ka ba,
may trabaho ka. Ako wala na akong ano, tingnan mo sa mga Hirap. mahirap. Kasi Hello, kung Boss Lights! Luha pa po. Ano ba yan si Sir Arwin? Gusto talaga akong, gutom na ako, Sir Arwin. Gusto mo ng luha. Mamaya, kakain muna ako, ha? kain ka sana ng biscuit. Ang dami kong biscuit na nakaano, may prutas pa. Masayang maraming nakikilala, maraming kagrupo, pero mahirap din isupport sa dami. Super dami. Diba? Ayan guys, pa-support naman guys. Pa-support naman. Building project, isa sa mga ano ko, isa sa mga member ko. Ayan, baka gusto niyong i-support. Ayan, baka hindi niyo pa kadikit, dikitan niyo na rin. Ayan, Manambiday, thank you Manambiday. Ayan, ang bilis. Ang bilis, ang bilis. Nakapin na guys, building production, ano naman. Pagkatapos nito, kanta ulit tayo. Then may another na isa sa mga member ko may ano, mayroon premiere. Yan. Pwede naman tayo, Chay, ano, direct, ano na, diretso na. Dami rin. Okay. Grabe naman yung luha, Sir Arwin. Wala naman po yun. Nainitan ako. Bakit, Ate Mitch? Wala nang ano? Wala nang snow? Pawis na pawis kasi bilis ng lakad. Sumayaw ka. Malinis na, wala na masyado. Okay. Nag-ulan, ilang araw umulan, natunaw na rin yung iba. Umulan. Okay. Grabe naman yung luha. Wag naman po yun. Maawa po kayo sa akin. Yan. Iba na lang. Wait lang. Maghahanap ako dito. Saglit lang nga. Alam ko na yung favorite ni Ate Mitch. May isa pa siyang favorite. Oo, alam ko yung favorite niya. Alam ko yung mga favorite niya. Si Ate Bicola na favorite niya, Ikaw at Ako, tsaka yung You, tsaka Maybe. Tapos si Bro RPTV naman, Through the Years. Yan. Ganon. Si Ate Michelle naman, ang favorite niya mga Carpenters. Nagpawis din kaya ako kasi sigsag lakad. Baka madapa pa talaga niyan, Ate Mitch. Wala nang masyadong snow. Okay. Ate Min! Hello, Ate Min! Ate Min is still here. Yan. Salamat po sa supporta niyo kanina sa sessions. Ayan. Teka lang. Sana ba yun? Ayan, ito. Dami tao, 50. Wow. Si Hindi pa Mike, nagsastart po. Hindi pa nagsastart. Ang bilis na ng ano niya, chat niya. Ayan, ate, pa-share po ulit ng aking screen. Ang ganda ng layout ng StreamYard. Naka-premium ka ba po, ate? Hindi, wala tayong pang-premium guwapa. Ang ganda na ng bagong update na. Parang gusto ko nga mag-premium. Kaya lang hindi naman kasi ako araw-araw Huwag na, sayang. Mahal yun, ate, mahal. 22 euro. 22 euros. Huwag na, sayang. Okay na yan. Pwede. Game. Ate Mitch, this is for you. And Sir Arwin, ito lang po nakayanan ko. Hindi ko kaya luha. Parang may prueba na tingnan mo yung ano. Tapos pinakita ko kay Papi, sa kay Michelata, isang kaibigan. Mukhang kawawa. Oo, as in talaga. Pero Kawawa naman. buong pamilya ko nakita niya, tuwang-tuwa siya. Oo. Nakita niya si Papi, tapos yung mga kuya niya. Saan na si kuya? Sabi niya. Kasi nag-grocery kami kahapon. Tapos ng kapatid ko nakita niya. Kita niya yung mga kuya niya. Inantay namin galing sa school. Tuwang-tuwa naman. Kontento siya nung Pilit mas guwapa. Mahirap. Minsan, Sabi ni Ate Mitch, alaga ko isa hindi ganon yung kasunod. Grabe kumain pero payat. Si Laura kasi may tortitas na flavor, di ba yung tortitas na mais?
ang diet yun kung mais. Pero yung may flavor siya na yogurt, matamis-tamis siya. Nakatikim siya sa kaklase niya. Pagdating niya sa bahay, sinabi niya sa nanay niya. Kaya naglista yung nanay niya na bilhan ko. Eh di binilhan ko. Nung nakita niya, humingi ng humingi. Eh, para naman sa loob-loob ko, eh, bakit sinunod na bilhan? Kung hindi naman ipapakain, di ba? Parang, isip ko lang. Iba-iba kasi kaming ngayon na lumalaki na yung bata, mas mainam yung maliit pa kasi parang ako ang nagkukontrol sa bata. Kung pakain kontrolado na ng nanay, ayaw niya ng ganito, ganyan, puro prutas kasi nga mataba yung tatay niya. Gusto niya, yung bata, siyempre babae. Oo. Masarap nga, masarap. Kaya nga pag, bibigyan kita, sabi ko, bibigyan kita ng isa, pero sa akin isa, sabi ko sa kanya. Bale, sabi naman niya, bale nga yayan, sabi niya. O di, mag-isa, kasi hindi niya dapat ubusin yung dalawa, kasi lago tayo kay madam. Parang, bakit tumaba yung anak ko? Hindi mo pinapakain ng prutas, ganun. Hindi, dapat prutas-prutas lang, di ba? Kaya mahirap din. Mahirap din yung disiplinahin mo yung isa tapos may nagdidisiplina sa dalawa. Kasi yung ibang magulang, iba na yung gusto. Tapos ikaw naman, iba na yung gusto. Kailangan Correct. Mahirap nga, mahirap. o, diba? Kaya minsan, nagkakakuhanan kami, ganun. Parang may kapritsyo ba? Pero dahil nga kung kinokontrol ng nanay, hindi ko hinahayaan na ganun ang ng bata. Kasi pag sa akin, alam niya pag na siya, pag lambing-lambing lang siya, bigay ko na. Sige, para tumigil ka na, parang ganun na akin. Iba na, basta sabi ko mahirap na ngayon. Mahirap na kasi pag sila naman ang kasama, spoiled naman sa kanila. Minsan, pagdating na sa'yo, iba na naman. Hindi kagaya ng baby pa. Talagang kontrol mo kasi hindi pa, wala pang gusto Ikaw pa talagang masunod. Ako, pinapakita ko, paano magalit sa kanila, hindi na pag hindi gutom yung bata. Ay, si Laura, pag hindi busy, dapat busy ang bunganga. Ganun talaga mga bagets. Ganun Mayroong talaga mga sila. bata na mayroong bata na hindi siya talaga, pag alam niyang masarap, talagang binigyan mo na, more pa. Ganon siya. Kaya, mahirap. Palakain si Laurita. Yes, palakain siya. Ayun pa rin si Helen and Nicole. Ayan. Guys, samahan nyo naman kami dito. Palitan nyo naman. Kakain lang ako, guys. Gugutom na. Sino aakyat? Batal Diary nandyan ka pa ba, Bunso? Kasi aakyat daw si, aakyat. Kakain si, Kain muna ako, guys, ha? Pero dito lang, imumute ko lang to, ate. Hindi kita iiwan dito sa taas. Kakain lang muna ako, guys, ha? Ay, wait lang ha. Sige, akyat muna Sinong aakyat? Kasi bababa, wait lang, may lang. Mayroon lang akong kakausapin. Sinong akyat? Inday, nakarating ka na sa bahay. Akyat ka muna. Akyat ka. Sino nagbukas sa'yo, Guapa? Wala. Bukas? Dito na lang nag-door. Hindi ko narinig kasi naka-headset ako. Akyat ka nga, Guapa. Wait lang ha. Chay, kain ka muna, Chay. Sige po, kain lang po muna ako, ha? Sige. Wait lang. At ako. Wait lang. Namatay na nga namatay na siya. Yan. Wait. Ay, sakit makaupo. Tagal. Nguya time, guys. Ayan, wait lang. Kasi, ilan to, Guapa? 15? Ano siya, 13. Sigurado kung masakit wala. Ha? Ilan? 30 yan. Sabi mo 15, ikaw talaga. Wala na nga. Talaga? Dahil gusto lang natin. Hindi na kami nakakain. Nasaan ko siya? Sabi ko lang pa dahil ano pa yan.
Thank you, salamat. Salamat. Oo, sige na, sige. Ayan. Ay, nag-akyat na si si Inday. Wait lang. Kain ka, Day? Ano ng siopaw, kate, ayan. Kain kay kanin. Yata. Siopaw. Kain tayo, guys. May nagdalang siopaw. Okay. Si Odessa. Wala, walang pagkain. Merienda. Latan mo na kasi maghilot mamaya. Hindi ka mag-LS? Hilot. After ni Bunso. Sino mag-LS? Mag-LS ka, Bunso? Kuya Ed, thank you! Kain talaga. Kain talaga kami, guys. Wait lang, ha? Bunso! Asan si Battle Diary? Nandyan pa? Yeah, oo, hair lang ako, te. Mag-LS ka? Mag-LS lang ako, te. Silent. Bakit silent? Bakit silent? Lexty Boy TV, may galang shoutout. Bakit silent ko ka? Busy yan sa Bunso? Busy ka ba? Bunso na-receive mo na ba? Sinid na ni kapatid ko. Ang alin? Gcash. Para till umaga, te. Hehehe. Same kahapon. Bakit? Wala. Maraming niyan. Nababasa kong ganyan. Parang awa niyo daw. Di tinareceive ko na ito, Michelle. Parang awa nyo na, guys. Parang awa nyo na. Support nyo naman ako. Ang awa naman, guys. Parang awa nyo naman. Kailang. No problem. Ay, naku. Nakainan na naman. Gutom ako eh. Nakauwi ko lang. Tapos na. Tapos na si Idol. Kasi mangot ako kanina kasi sabi ko nung oras kayo aalis. Dami kong plansahin. Maya, kumakapit din sa malawa. Kasi antok na antok na.
Hindi ko naman makaya kukunin kasi nasa harapan mo talaga. Kung anong iwas mo sa kanya, doon din siya sa harap. On and drone guys, ano naman, isa sa mga member ko din to, may Premier. 33 minutes. Ayan, 6 na lang guys. 200 ng kanyang like. Ibaba ko lang. Support natin guys, diyan lang ako makasupport sa kanila kasi yung ibang hindi ko talaga mahabol sila sa mga LS nila. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Tawagin mama at. Nako, nag-request na. Sino? Pamangkin ko. Tawagan daw. Tawagan. Mayroon bang G kasi si kapatid mo? Pwede padalan si Ay, Sino? mamaya. Isin ko lang kasi yung pinsan ko. Inutusan ko. Hindi man inuna. Ay, talaga. Pag minsan magalit, sabi ko, importante yan. Ano yan? Inuna yung uwi niya doon sa bukid. Kanta ka na! Kanta na, Kuya Ed. Tingnan ko lang, wait lang, ha? Okay. Okay lang din, te. Na ilang na mag-LS. Hindi lang ako muna mag-salute. Guys, support naman, guys. On and drone, guys, premiere. Ayan, within 30 minutes pa. Alas 3 dito. Busog na ako. Okay na sa wala. Kati, nasan si Kati? Ayan, mag-music muna ako, guys, ha? Wala pang magkakanta, wait lang. Ikaw na nga, by Willie Rebillame. Ay, sige nga, tingnan natin. Kung Mariose. Tingnan natin. Wait lang, ha? Ikaw na nga. Tama itong show ko sa ko. Anong oras ka mag-start? Alas 10? Bunso? Anong oras ka ba dahil Parating na siguro kasi nandito na yung nandito na yung kasama ko pahilot. Wala man si Batay Dari. Hindi pa umakyat. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Guys, lang? Ikaw lang mag-LST. Ha? Ay. Hindi muna ako mag-silent eh. Bakit bunso? Kaninang umaga, nag-antay ako sa mag-LS. Si Renato hindi nag-LS. Akyat na kayo, guys. Akat na kayo kasi si Chichay Hindi ko tayo pagkantang to. Ha? Hindi ko tayo pagkantang to. Alin? Ikaw na nga. Akyat na kayo, mga tugang. Ayan, na-miss ko kayo. Sige na, kanta na kayo. Yung mga nandyan, 14 million people in this. Tayo lang naman, guys, yung irarapol ko. Huwag kayong umalis ha.
May raffle guys, may raffle. Tapos saan? Kayo lang naman ang bibigyan ko. Okay lang ako, Tia. 9 hours ka ayo to. Akong silent kagabi. Pagkano, ilan ang naano mo? Ilan ang nakuha mo? Ilan nakuha mo, ano, bunso? Ilan na rin nato yung ano, continuous yung, ano mo, continuous yung play mo, Renato. Nakailang ka na? Nag-play ako yung sa 30 niya. 30 ba yun? 88 views? 30 hours? Mauna ata si Renato kay Nicole. Parang. Pag may ano kayo guys, mayroon ano, It's better. walang mag-LS na kapatid. LS-an ninyo, sayang. Pag-ilis, pahilot pa ako eh. Kaya kayo hilot ako. Huwag kayong umalis ha. While naghihintay sa maghilot. Ba naman yung I was the lonely one, wondering what went wrong when love had gone and left me lonely. I was so confused, feeling like I'd just been used. Then you came to me, and my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache. I was the heartache that I love. Even the nights are better. Now that we're here together. Even the nights are better since I found you. Oh, even the days are brighter with someone you love beside you. Even the nights are better than I found you. Nothing else to do. Wish you had been lonely too, and you showed me how to waste the pain and you did more than a broken heart. 'Cause now you're made up all your stuff that I can see that you feel the same way. I never dreamed that there's someone to hold me until you told me, and now that I know it's so better with someone together. Even the nights are better since I found you. Oh, even the nights are brighter with someone you love beside you. Even the nights are better since I found you. Hindi pa po gumagalaw manay ko. Hindi pa. Pagka binatapos ko yung ano, yung sayo, ang tagal talaga sayo. Naghahang na ng computer ko, ang bot. I never dreamed there was someone to hold me until you told me that I found you. Even the nights are better now that we're here together. Even the nights are better since I found you. Nakahang.
Busog na ako. Nakahang. Ay, Ano? nakahang yung ating Ibang salamat, Idol, sa support. Laki naman bahay nito to. Thank you po. Thank you. Hindi nagbaba si Film Am ng kanyang Film Am ng kanyang premiere. Pag may kayo guys, pwede kayo magbaba ng bahay ha. Pag may jacket kayo, pwede kayo magbaba ng inyong premiere. Sabihin nyo lang premiere. Ayan, Rons! Hello! Mega love shout out! Ayan guys, si Rans. Nag-usap kami kagabi, yung mga tugang natin dyan. Tusok na. Thank you. Thank you, thank you. Hello, Sir Rans. Lotong bahay. Matagal kita hindi nakikita ah. Busy. Busy ba? Hindi, nanginis pa kaya yan. Kahit ng kanyang banana. Malapit na rin yan, nasa 3K na rin siya. Malapit na rin siya. Malapit na rin sa WH niya. Ay, ladder, wait lang. Ikab-sibangan pala yun Muni. Hindi siya. Marami naman ang tambay kay Batal Layari. Kahit pa paano. Nakatambay kagabi yung dalawa ko. Di man naggala. Wala man, antok na ako. Naabutan ko pa si Sis Manambiday kagabi. Doon sa niya. Pagkatapos mo, dito para makatulog ko maayos. Kasi yung ilaw ng Nagbalik pa ako kagabi. Nagbalik pa ako lumikit kagabi. Ayan, sabi ni Rans Lutong Bahay, guys. Pinanood yung mga pelikula ninyo. 4 kayo, guys. 4 kayo. 4 kayo na sinabi ko na hindi pa Muni. Alam niyo na kung sino. 4 kayo na sinabi ko kasi nag-usap kami kagabi ni Rans. Ayan na si Bunso. Sa niya? Nasa Yes, is ko nga yan sa lista si para ma-alternate. Okay. Hello! Grabe na Shout out to all! Kakakain lang yan. Hello, Sir Rans! Hello, Sir Rans! Hello, Ate Michelle! And hello to our host. Very magandang host, Jen! Ate Bicolana! Hello! Hello sa 14 million in the house! Hello, hello, hello! Inihelp na rin Kumusta kayo? ni Rans sa niya. Sa inyong mga W. Salamat, Sir Rans! Thank you, Sir Rans! Ayan! So, ako na ba ang kakanta? Sige, kanta ka na Bunso kasi magpipin lang ako ng aking Oo nga. Ganyan 13 slides. Si Rebecca Ado nandyan. Backstage. Sis, hello, mega love shout out, Sis Rebecca Thank you Ado. very much. So, Hi, sis. Ang 13 lives, mega love shout out. Hello sa inyo. Kuya IG, nandyan ka pa ba ya? Nandyan pa yan. Nasa kusina. Nandyan lang yan. May request siya kanina, tell my heart is end daw. Shout out, sis. May 13 lives. Thank you, Sis Rebecca Ado. Thank you, thank you. May mga premiere. Hello sa lahat. Hello. Kumusta? Ayan, malapit Sige, kanta. na pa. So ano ba ang Round Robin ba to? Pagkatapos ko, sino ang kakanta? Ate Michelle? Kanta ko lang. Sige lang. Ate Renato, akyat ka natin. Hello, halika na dito. Ano lang tayo, stress reliever natin. Wala naman ang nagdidikitan kasi tapos mamaya ano ko to. Idagdag ko kayo. Thank you, te, sa inyong pag-plate pala. Nasa 2,285 na ako ngayon. Wow.
Rolling ka pa. Oo. Thank you naman. Ha? Miss Rebecca Ado, Mary Ann Curtin Light. Ilaglag ko dito kasi para naman tayong Curtin Ah, Light. sige. Then, Sis Sige, Rebecca. kanta na ako. Sige, gwapa. Kuya, ang kantahin ko yung request mo, How My Heart Aches End. My heart aches ka ba ngayon niya? Parang wala naman. Si Manong Junjun, itanong mo. Manong Junjun, maasim. Ay, my heart aches end. Si kuya? Biro ko lang yun. Mamaya niya ilaglag kasi wala na sasabihin ni Manong Junjun. Ayan, kanta na tayo. Wait lang. Asim? Sige, sis! Okay lang, wala nang bago. Binaba ko kanina yung bahay mo. Wala naman bago, mga kadikit mo na yan. Magkantahan na lang, kunting oras na lang naman ako. Kanang tapusin mo na lang. Hindi na ako silent kasi 9 hours kaya yung ko. Hapon? Bukas ng umaga, kung walang mag-e-LS, mag-ano kayo ni Renato. Oo. Kung gising kami, kasi mga alas 8, gising na rin ako. Kahit tig-dalawa Ay, kayo. kung walang mag-LS bukas ng umaga, sige, pwede din ako dun. Tapos, Ate Renato pag sa hapon. Pero umaga, hindi kami magkasupport kasi tulog kami. Pero ang gusto kong sabihin, before ako mag-LS. Yung gising na kayo. Oo, para makatulog kami. Sige. Pero paano naman si Silingan? Di ba, flat niya yon tapos si Jam? Wala man. Kasi nga, di ba, sabi ko, mag-message down kung sino mag-e-LS para alam ng isa. O mag-e-LS ako ngayon para alam na hindi kayo magkakasabay. Di ba? Oo. Kaya nga may G. Kasi nga, kung WH nga yung Kasi, pahara. yung slot ko sa weekdays na 9 to 12, pwede rin yun na kunin muna ni Helen and Nicole para mamuni na siya. Wala naman problema kung gusto ni Nicole. Oo. Tapos Pwede. ngayon, pwede siyang mag-LS ngayon kung gusto. Kaya lang, ayaw naman ata ni na hindi. Sa weekend. O hindi, gusto, oo. Ayaw nila mag-LS sa weekend. Lalo na sa... Pahinga, no? Honda, thank you, sis. Nandiyan ba si Sinaida Honda? Bilis pa kaya mamaya, bigyan kita ng WN. Sige, kanta na ako. Bigyan kita ng WN, sis. Sinaida Honda, kasi kanina pa to alam kong, kanina pa daw na nandyan, sa pagsimula ko. Sisi, my heart ache end ka ba? My heart ache ka ba? Ayan na. Wala naman yan. Hindi ikaw nagsasagot. Si Sisi Yuya IG dapat ang sumagot niyan, bunso. Ay! Hello! Manay, gandang hapon sa lahat. Bigla na si ako ng shout out. Sisi na pala ang tawag ni Kuya. Sisi na. Iiwan lang po ako ng bakas. Ay, si Rans! Sige, Rans! Istayin mo si Sis, sa kasi may guys, patulong naman guys kay Rans, tulutong bahay. Malapit na siya rin, 1,000, ay kulang ng 1,000 na lang yung WH niya. Then, Wow! Oo. Tapos, kulang pa siya ng banana. 800 plus pa lang. Pa-help naman. I-help naman ninyo guys, si Rans. Please naman. Sabi ni kay IG. Boss, at Boss Lloyd Channel, nagutom ako. Uwi na lang muna ako. Di kaya ng oatmeal. Makakagutom kain si Mitch ng kain. Ako talaga.
Hindi ko ako kumakain dito, hoy. Gusto mo Ay, ako. ikaw ang nakita eh. Ako na nakakita dito. Agoy, agoy, agoy. Nakita. Si Michelle lang nakita ni Kuya Ig, ako hindi. Ay, di ba? Pa-help naman guys kayo, ha? Pa-help rin ay kay Rans. Ayan, si Sis Mary Antipin Lives Rans. Dikitan mo to, dukutan mo yan, gwapo. Di parang si Sir Ranstino hindi nag-ELS? Nag-ELS pero hindi natin natatagpuan kasi yung oras sa Canada iba rin. Ay, Hindi ko siya kaya napi-play ko na lang. Halos na dito, madaling araw na dito siya nag-iilis. Ayan, sige kami na to, sige. Kasi gising kami niyaan. Oh, sige. Sige. Sige, makahabol. Si Nicole, nandiyan si Nicole. Pwede ka mag-LS ngayon, Nicole, kung gusto mo na, Kaya lang wala kasi si mama niya, di ba? Nasa hospital. Nagpabantay. Nasa hospital pa rin. Oo. Ito naman kasi pinsan ko nito kanina. Okay lang tugang, Kuya Ed, busy lang, hehehe. Ayan, sige na bunso, kanta ka na. Gantay na yung mga tugang natin dyan sa baba. sige. Tell my heart aches and mga sisi. Sino pa mga sisi dyan? I recall we said that you would never tell. Ayan. Andyan si Kuya Wala akong hinaharang. Bakit wala akong night boat? Hindi naglalabas si night boat. Sabi ko sa'yo, minsan sinaitut po akin. Ngayon lang nangyari. Kaya naman mag-login ka ulit. Maglagay na uli ako. Kaya naman sinaitut. Mag-out ako dito sa mismo sa night boat. Doon ka magkuha sa night boat. Venga. Yeah. Okay. Kasi ako, tatype ako ng wala eh. Ano ba nangyari po? Kanina nandyan ka pa eh. Ay, excuse me. Shawen Ramos, ayan. Shawen Ramos, mega love shout out. Ay, umiyak. Ganun naman, Day. Kaya? Pag nag-out ako, okay naman siya. Wait lang. Hindi, kailangan mag-log out ako dito. Numiyak daw si anak niya. Hello, mega love shout out. Agoy. Sorry, umiyak. Anak Bigyan ko, ka di ng na matapos jacket, ang ha? isa. Sige lang, gwapa. Sige lang. Hello, Shawin Ramos. Ako, nasa si Boss Floyd. Boss, pa-help. Log out ako dito, guys. Ay, Day. Log out ako muna. Ayan, tapos mag-log in ako. Wait lang. Oh, yun ang ginawa ko nung inano ni Sir Boss X. Wait. Ay, naku. Bakit? Wala talaga. Kasi, nawawala si Nightbot. Hindi ako tinihel. Nakakainis. Nakakainis to si Nightbot, boss. May tupak. Nilamig siguro. Sign out. Pagod na. Napadaan lang po. Just sending my support, madam. Ay, thank you. Thank you. Salamat. Salamat sa support. I-try mag-log in. Ay, okay. Manang Biday. Thank you, Madam Biday. Salamat, Madam Biday. Wala. Nawala siguro. Nawala siya sa Nawala siguro siya sa command ko. Okay lang.
Wait lang. Sige nga, boss. I-try mo nga. Kung okay na. Nawala siya sa moderator na naman. Ayos na po, dikit na, dikit. Kalimbang na po. Nag-iwan na po ako ng bakas. Ayan, thank you, Rans. Rayans, thank you. Baka natanggal sa mood as mood. Siguro nga. Pero nandito naman siya, siguro. Ano pa to si Nightbot? Bakit natatanggal ka? Siguro nga, kasi hindi siya nakaano. Di ba nakapula dapat? Wala pa rin? Wala, no? Wala. Natanggal siguro sa mood. Mag-log out ako, tapos ilagay ko siya sa ano. Ayan, wala na iyak anak ko. Tupo na naman. Okay lang yung gusto. Huwag ka ano. Ano ba to? Salamat sa matambay. Sabi ko ba biglang Wala talaga. Natanggal siguro, boss. Kasi, ilagay mo ulit as mood. lagay na naman natin. Wait lang. Sige lang, kanta kayo dyan. Ako naman Wala, boss. Ikaw muna, Ate Michelle. Ako. Nandito na yung namin ha. Alin? Nandiyan na? Taga-hilot. Doon. Mahilot na yung isa. Yeah. Try ko mo. Saan ako napupunta? Nakopyar ko na. Saan ako pupunta? Aray ko. Open ako ng Windows, no? Doon sa Saan ba? Then, settings. Ala, boss, hindi ko na alam. Boras falling back. So, Titi, paano ba matingnan ang ano? Ay, sige, Ate Michelle. Sige. Sige. Ang ang hours na nalikom mo sa iyong LS. Sa analytics ng LS mo. Ipindot mo yung LS mo, tapos yung analytics. Pero wala pa yata, bunso. Kinabukasan pa yan eh. Sige. Kanta na. Ano na, te? Balik na. Ano? Di pa, wait lang. Sige na, ano lang kayo. Hindi ko pa na lalagay ko lang sa muna. Nilamig ako kaya. Naghahang pang computer ko. Hindi. Try ko lang po, huwag kayong umalis. Sige lang. Mamaya na. Wala naman bago eh. What was holding back? So afraid. Sige nga, guys. Never knows again. We both been hard before, so love walk out the door. And the end filled us eyes when I wanna be. Wala. It's just a foolish game we play. You couldn't hurt but enough and to make it up and walk away. Yes, but the feeling's so strong. We got the will to hang on.
can't stop. We struggle and fight to survive. The love. Ayan, nandiyan na siya. Tonight mo talaga. Balik na. Oo, nakabalik na. Thank you, boss. Thank you. Try to make those memories clear. Bend until we break, 'cause we both believe. Can't stop, the feeling's too strong. We've got the will to hang on. Can't stop, we struggle and fight to survive. Just keeping the love alive. Ayoko sumigaw. If we stand the test of time, the love will be lasting kind. We can't stop, the feeling too strong. We've got the will to hang on. Can't stop, we struggle and fight to survive. Just keeping the love alive. Ako na. Ang dami nila. Can't stop, can't stop. Meron akong so. Pa-support naman guys kay Phone and Drone. Kanyang premiere ngayon. 13 pa? Ay, 15. Sige, 15 pa pala. Adjust na niya naman. Sige, 15 pa pala, 15 pa. Ha? Si Phone and Drone may premiere, isa sa mga member ko. Adjust na 15 minutes. Sige, okay lang yan. Sige, kanta na ka na dyan. Kanta tayo guys, kanta. Kanina parang malapit na yun. Oo nga, pero nag-adjust na 15 minutes na naman. Okay lang yan. Walang mag-i-LS sa kasunod ko guys, wala. Akyatan mo. Mag-LS ko. Akyatan mo. Ikaw mag-host. Ikaw? Ay, ako? Anong oras? Ngayon na? Anong oras na ba? Ngayon na? Sige, mamaya na. Sige, magpahilot ka muna dyan. 4 hours na kasi ako eh. Diba? Mag-LS ka pa. Jane, anong oras ka mag-LS guwapa? Mag-LS ka? Anong oras? Anong oras ka mag-LS? Ngayon na? Ilang oras ka mag-LS? Mag-LS si Michelle para makasupport yung sa Pilipinas ba? Tapos pwede after ng pwedeng mag-silent. Ayaw mo, Bonso? After 30 minutes. After 30 minutes. Sige. Okay lang ko, te. Basig ugma anak ko. Ugma. Ayan. Tapos mamaya, gabi, si Renato. Si Helen and Nicole, hindi. Ayan, Liam the Explorer. Hello, mega love shout out. Hi, Yeah. hello. Hello, shout out. Bigyan kita ng jacket. Ayan, sige. Sunod si Michelle, then bukas na si Battle Diary. Renato Monica, gabi bago matulog na yun. Si Nicole hindi, wala. Sige guys. Para maayos yung ninyo, huwag kayong sabay-sabay. Sino nang kakanta? Ayan. Sige dyan. Support kita mamaya. Ganda ng ginagamit nito. Prism live stream. Maganda. Pagla-live niya. Maganda pala. Pwede ba doon umakyat? Sa Prism? Diyan? Parang gusto kong umakyat. Ayan, thank you. Liam, The Explorer. Mega love shoutout. Bigyan kita ng jacket. Okay lang, ma'am. Bigyan kita ng jacket. Ayan, pwede kang magbaba, padalaw mga kapatid sa LS ko. Ayan, dalaw mo naman. Love-lovin niyo naman si Janek. Nasa nasa Russia. Ayan. Nasa Russia. Marami din may isda doon.
Maganda, pero hindi pwedeng akyat. Hindi pwedeng akyatan. Kasi gusto namin aakyat eh. Sabay ganun. Ano. Okay lang yan kung ayaw mong magpaakyat, ikaw lang. Pero kung gusto mong aakyat, hindi ka pwede ganun. Hindi nga lang hindi aakyat. Hindi. Yun lang. Kasi gusto namin aakyat eh. Gusto namin aakyat. Malapit na ako guys. Mag-raffle tayo guys. Ilagay ko yung Ayan, try ko mamaya mag-StreamYard. Okay, okay. Wait lang nga tayo. Akyat kayo mamaya. Marami akong nakalagay dito guys. Alam niyo ba? Marami. Marami akong nakalagay. Dito sa Tale of Names. Ano lang pala. Wait lang. Sabing ko, niluluto. Ay, nako. Mamaya. Pabukas na lang. Edit pala ako mamaya para may maano bukas. Hello po, Boss Clyde! Nakita niyo yan? Pwede rin ba? Ganda naman. Go Naping WH, go WH. May book yan. Pero marami akong nalista, pero wala naman sila. Kayo na lang. Paano yan, te? Wala naman pangalan namin, te. Mayroon akong isang screen pa. Wait lang. Mayroon ako. Titingnan ko kung pwede siyang ma-share. Kasi nasa ibang siya. Nasa ibang, yan? Wait lang. Bintana. Bintana pala. Ayan! Ito. Nakita nyo? Hindi. Wala pa. Ayan, ang dami na. Dami pero wala naman sila kaya kayo na lang. Kasi dyan pala, nalagay ko ba? Tara, member ko naman to. Ayan. Pwede pala sa ibang mendo. Tara naman to. Hindi pa rin ayos. Pero may guys, Mag-play nga ngayon ako pa while nagpahipot. kanta na bunso, kanta na. Kasi malapit na ako. Tayo lang naman eh. Wala na yung Okay. Marami kanina. Naan ko lang po. Si That's Iles na lang yung ano ko muna ngayon kasi tapos na kayong apat hapon. The first time I laid my eyes on someone like you, Hello, Michael. Okay, kaya namin. can't forget the moment with you. Then I have realized love's growing deep inside. I feel the beating of my heart. 'Cause every day, every night, I keep looking at the skies, and I'll pray that someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always and forever. Call my name and I'll be Okay lang, there. sister. Okay lang. Ha? Si teacher daw, si teacher.
Spending my days and nights just thinking of you. How you wanna smile the things that you do. When will I hear you say, love coming on my way? I want the soul to feel the same. 'Cause every day, every night, I keep looking at the skies. And I pray that someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always and forever. Call my name and I'll kiss every day, every night. I keep looking at the skies and I pray that someday you will wake up in my arms. 'Cause every day, every night, I keep looking at the skies and I pray that someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always and forever. Call my name and I'll be there. Ayan, Ate Michelle, ikaw na magkanta before ka magpahilot diha. Ako? Wait lang. Mag-ano sana ako ng LS ko. Wait, ano mang kantahin? Pag-sit up sa diha. Hmm. Kanta na daw, sabi ni Tuko. Dito ko, adi. Oh, tuko ka dyan. Kaway ka talaga. Bakit nagaganyan siya? Bakit nagaganyan ang aking ano? Bakit nagaganyan? Sabi ni Tuko. Tinatry ko, bakit nagaganyan siya? Nakakanto si ano? Si Will of ano? Mayos ka dyan. Hindi ka nakikisama. Bakit nagaganyan ka? A Million Dreams. Search is over. Hindi ko alam kung kantahin ko, bunso. Kana Wala. hamday mga carpenters na to diha. Itin na lang. Pangbata, guys. Pangbata. Yan, Mylon, thank you, Mylin. Taka, taka. Mylin, Angelo, 18, mega love shout out. Not a friends to be seen. Wala na, Miss No. Tingnan mo ba yung sitwasyon? Does it look like I'm the queen? The wind is howling like a swirling storm inside. Would it keep me in? Heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Miracle that I always have to be. Conceal don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go.
can't go back anymore. Let it go, let it go. Turn away and start to walk. What they're going to say. Let the storm reach your home. The cold never bothered me anyway. Funny how some distance make everything seem small. Control me, can't get to me at all. It's hard to see what I can do to test the limits I break through. No right, no wrong, no rules for me. I'm free. Let it go, let it go. I'm the one that made it start. Let it go, let it go. You never see me cry. Here I stay, and here I stay. Guys, And the bababa stars naman sa akin na lang yung ano, phone and drone. Phone and drone, Ano? guys, in here. Baba na tayo, baba. Phone Ah. and drone, mayroon na. Wala. The frozen breakfast Wait lang. Ito na pala. Harang. Never going back as is in the past. Daming tao naman ito. Ang dami ng apartment. Te, asan yung ano, te, premiere? Nakapin sa taas, wapa. Nakapin. Mm-mm. And Bakit ganyan? let us all rejoice. The cold never bothered me anyway. Yun lang po. Meron siyang. Unina, 2,000 plus na pala to siya. Sis Vicky, tsaka ako, Mylene. Yan. Si anong pangalan, Congrats po te? itong lahat. Bahay nag-play ako sa'yo. Phone and drone. Bukya. Nakapin siya. Nakapin siya sa taas. Wait lang, baba ko. Support naman guys. Baka hindi niya pa kari. Isa sa mga member ko din. Wow, drone talaga ang gamit. Yes. Kaya phone and drone. Maganda yung mga videos niya. Maganda ang pag-drone kasi makikita yun lahat ng ano. Sana all. Ayan. Madam Kikay! Madam Inday pala. Magandang Inday. Mega love shout out sa'yo. Madam Inday Kikay. Baba ka ng bahay, gwapa. Baba ka ng bahay. Baba ka ng bahay kung gusto mong magbaba. Maylin 18, pasyalan ko bahay niyo po ha. Ayan. Yan si Madam Kikay. Madam Inday Kikay. Baka gusto mong dikitan. Ayan. Ay, naku. Sino nang nag-set ng LS? Matapos na ako, guys. Magruleta na ako pagkatapos ni phone and drone para makapagpahinga naman. Wala ko talaga. Nag-set ka na, Inday? Nag-set ka na ba? Fill up couple, mega love shoutout. Baba ka sis ng premiere mo, sis. Baba mo ang premiere mo. Ay, madami Send ka po, ayaw mag-post. Kain muna ako. Marami akong Mamaya tataas ako. 277. Manggos ni Ni sabi niya mag-ilis siya. Sino?
Johnny. Ay, oo. Within 30 minutes daw. Within 30 minutes. Pero matagal yun kasi day off niya ngayon eh. Matagal yun. Gaano. Ah, Ewan ko kagabi, basta pag ano ko ano yan, nandoon pa siya. Anong oras ba? Ilang oras ba yan pahilot mo? Dami kong almost ano, 1 hour. nakapending na gawain. Pag hindi ka kasi gumalaw yung mga anak ko, hindi naman maayos yung gawa. Hindi, pahilot ako dito. Kala ko ba, Pinakita ako dito kilala ko. kala ko ba bukas? Bukas, ang alin? Ang pahilot mo. Ngayon. Nasaan na May si send ako sa'yo mamaya. ano si ano? Madam Kikay, Madam Kikay. Ayan si Madam Kikay. Madam Inday pala, Madam Inday Kikay. 50 ang tao sa ano premiere. Grabe. May kilala ko, kilala natin. Na ano? Nandoon. Saan? Nandoon. Sa premiere? Oo. Wow. Ah, talaga? Oo. Oh? Sino? Saan na sa taas? Ah, sa taas? Mm. Ay, oo. Oo. Ah. Bicolano din kasi to. Mm. Diba, Manay nga ang tinatawag niya sa akin. Bicolano siya. Bicolano. Hindi na yun pumunta sa'yo, ah. Ha? Hindi na yun pumunta sa'yo. Pumunta nung nakaraan sa ano ko, sa premiere. Pumunta. Mm. Busy, hindi na siya hindi na siya nag-ELS. Hindi na siya premiere lang, nag-premiere lang. Oh, nakatamsak na. Ang dami mga nakalagay dito. Simula kanina, tingnan mo yung pangalan nito. Hindi na makita. Eh? Ayan. Magpahilot siguro ko sa likod lang. Si Wow Shibit binababa. 51! 51 yung ano? Naku. Kasi si Chicha sasabi, wow. Wow Shibit binababa. Binaba si Wow Shibit. Si Wow Shibit. Si Miles! Wala naman to si Miles. Pagkatapos ito, pwede na tayo mag-umpisa, guys. 4.5 lang ako, Grabe naman to. Congrats. Congrats daw, congrats. Hindi, mag-ano muna ako ng ano. Yung mga, kung load muna o ano. Pag ano, i-play ko yung ano niya. Kahit hindi ako nag-play ng iba. Aray ko. Room. Kung ano mapapalanunan, guys, ito, techniques lang. Para mahiro naman tayong mapala. Ayan, pag monetize, palipad na lang, guys. Pag may palipad saan, convert ko na lang. Wait lang. Saan na yun? Wala na. Wala na yung isang ano ko. Nawala. Saan ka na ba? Bakit hindi ka naglo-loading dyan? Ay, naku. Wait lang. 60. Odd. 50? 60. 60? Mm. Sana all may ganyan, no? Huwag ka na magtrabaho kung gusto mo mag-ganyan ka. Kaya magtrabaho, mag-resign na ako. Shoutout po, Chichay. Congrats, sabi ni Chichay. Saan na? Wala na yung ano ko. Dito ba?
Hindi siya Change ko maano. lang to. Nilagay na kong 5, pero change ko to mamaya. Mahina yung ano ko, mahina yung ano ko, Day. Internet ko, mga anak ko talaga. Maano na ako kasi malalaglag lang ako nito. Oh, parang naghahang. Malalaglag na ako kasi may mga naka-play. Oh, tingnan mo, hindi ko makita yung ano, oh. Walang screen, no? Nahulog na. I-change ko to lang. Lagay ko 5:30. Pero makita nyo naman yan, makita nyo naman na ano, lalabas naman dyan kung ano. Mahina talaga ang ano ko. Start na tayo, Hello guys. po, Rans Lutong Bahay. Shout out, charot. I'm back. Kaya nandiyan na si Chicha. Sorry naman. Di ka na matulog? Ay, hindi ka na ano? Ayan. Hindi ka pa ba Mo? Mag-out na rin ako kasi ano, for 28 na. Ibigay ko na lang itong ano, magparapol na ako. Irapol ko Oh. ano. Wait lang ha. Ayan. Tapos, si Michelle mag-set ka na, Day. Ayan, tingnan ka natin kung Oh, ano. meron 5:30 pa. Sige. Ayan. Wait lang ha. Start na tayo, guys, dito sa ano, sa ruleta. Ano ba? Ano yan? Load? 10WX. Sige, 10WX. Sino ang ano? Wait lang, ha? Start na tayo. Wait lang. Kuha ako ng ano. Para man makapagpahinga ako. Wait lang. 4 na oras na. Saan ba yun? Sa home? Hindi. Another window. Bakit kaya wala yun? Bakit nawawala yung mga ano? My goodness, ano ba yun? Anong nangyari doon? Hindi ko talaga siya hindi ko siya ma-explain kung bakit ganun. Ang nangyari. Nangyari naman si Inday. Baka mo wala na yun. Anong nangyari si Inday? Wait lang. Bakit nawala? Lang guys ha. Wait lang kasi ano. Ayan. Ay, ito. Panalunin mo daw ako, te. Oh, Ate MJ. Guys. Yung mga Hi, Chai. Hello. Mami Snow Vlog. Ayan na, konti na lang. Ay, Mami! Mami Snow! Wala naman si Mami Snow Vlog. Wala na yun. Ayan. Ibigay natin yung 10 hours yun, di ba? Ibigay natin. Michelle, Mylene pala. Mylene, nandyan si Mylene, di ba? Wala na. Alisin na natin to. Huwag na lang yung WH, pera na lang, guys. Kuya, shout out Translotong Bahay. Sabi ni Kuya Ed. Ayan. Wait lang. Tingnan natin. Music muna ako. Wait. Ang dami ko nakabukas, kaya nagagalit sa akin yung computer ko. Ang dami nakabukas. Maraming nakabukas na window. I-move na lang natin yun. Kasi yung iba naman, hindi naman kailangan ng WS. Yung iba lang. Ay, pwede naman pala, no? Wait lang, ha? Andyan si Renato pala sa kasila. Pwedeng extra, play. Hindi ko na alam kung saan ko pindutin. Kasi ang daming window. 2 windows kasi siya. 10 hours. On and drone. Mag-premiere, hindi naman na kailangan. Ayan dyan si Mami Snow Vlog. Mi! Snow Vlog. Selena din lasa. Wala. Tulog na. Wala na to
to guys 12 na lang kayo dyan. Bakit kayo? Hindi ko siya makita sa YouTube. Ayun na. Renato, thank you Renato. Miss Rebecca Ado, wala na rin to eh. Yung pa lang yun eh. Nagluluto ito. Idol Building Production, may galang shout out. 8 na lang nga natin to guys. Tingnan na lang natin yung may load dyan. Para naman pwede ipalipad. Remove na lang muna natin. Wait lang. Natin. Kasi parang ayaw naman sa Yeah. Hindi ko na kasi itong isa, hindi siya makita. Ayun pa rin. Nandyan kas Mami Snow Vlog, oh. Kaya nga, shout out po kuya. Salamat po sa panonood ng Pilipino Tulad. Next time panonood ng Pilipino Tulad. Wait. Kunti lang si Rans ng video. Diba? Pero malapit na siya. BG lang sabi ni Mami Snow Vlog. Pinlay all ko siya ngayon. Sila ni Ilis. Ayan, 2 euros palipad guys. Beji lang, beji. 2 euros palipad. Tingnan natin kung ano. Kasi dalawang dalawang window, ay dalawang order na. Ayan. Sige. 2 euros guys, 2 euros palipad. Kaya si Mami, wala naman po. Hindi pa tumonita sa kawala naman siya. Bigay natin. Dami sila. Daming tao. Si Jan! Bakit pag pera yung yung mga hindi monetize, kaninang WH, wala naman. Ano ba to? Ano ba yan? Parang ayaw mo naman ibigay? Anong renta na to? Arwin TV. Wala. Kanina nandiyan yan eh. Wala. Monetize na to eh. Sa akin yata yan. Bakit sa'yo, Boss Lloyd? Kayo mag-alala. Mag-LS kayo, papaliparan ko kayo. Tigdo 2 euros. Bigay ko rin sa iyo yung binigay ni Lolo. Aray ko. Kung pinapara nila, Ayan. parang Ala, si Chef Life! parang siyang Hawaii. Bakit wala? Chef Life in Finland, wala naman to, hindi pa to monetize. Galing naman yung, phone and drone na. Grabe. Sana Yung all. pinapara nila, parang yung sa Hawaii, yung, Stairway to Heaven. My God, mamatay na. Hindi official. Wala din. Ano to? Wala kayo guys? Alisin na Hoy, lang. ano ka raw late na? Tanggalin mo na lang ate yung wala. Remove na. Pero hindi naman nauulit yung di ba? Ayan, sige. 2 euros guys sa mga monetize, palipad. Kay Boss Lloyds na daw. Sayang. Nakalangka. Obre maestro, wala. Remove na to. Sige guys, sayang ka yan. May load pa, may Gcash. Oh my God, wala. Hihimatayin ko ni
ako nito sa nila. Mary Karen. Ann 13 Lives, sis. Mary Ann 13 Lives. Wala. Nandyan si sis kanina. Wala. Kasi pag sinabi mo kasi ano, pa-surprise lang naman kasi to guys, hindi ko naman talaga sinabing ano. Kasi para may ano, mayroon kayong na ano, kaya lang yung iba hindi talaga mag-stay. Kasi mahirap kasi isulat natin dyan mamaya naman may mga budol na naman dyan na pupunta sa premyo lang, di ba? Saan ka ito? Pyramid. Madam Kira, ayos na po, basta kalimbang. Boss Gloids! Si Cyril Lin, ayos! Sir Lin. Wala naman to si Cyril Lin. Manambiday ito eh, tulog na siguro. Manambiday! 2 euros, wala. Natulog na to si Manambiday. I-remove ko na lang guys. Ay, nandiyan pala si Manambiday nag-BG-BG. Sige Manambiday, sige, 2 euros. Balikan. Dan ano ngayon? 3. Sige Manambiday, nandyan pa si Manambiday eh. Hala, dan Tata Flores, wala. Isin na natin to. Ayan, Manambiday, 2 euros, ano, Manambiday. 8 lang. I-remove ko lang to, mag-ano tayo ng isang ano, screen kung ano yung ano. Ay, Gcash. Pagkatapos nito guys, ano na ako. Tatlong 300, tapos apat na ano, apat na tig 50. Wait lang. Hindi na makita yung isang ano ko, ruleta guys. Hindi alam ni Manambiday eh, hindi niya ako naririnig. Kasi hindi na nag-ano eh, BG-BG siya oh. Gcash, na Gcash. 100 Gcash to guys, 100 Gcash, hindi ko nalagyan. 100 Gcash. Hindi narinig ni Manambiday. Lucila Valencia, lumega lang shout out. Happy Saturday sa inyong lahat. Ayan, 100 Gcash guys, 100 Gcash. Elmoy Adel, wala. Si Elmoy Adel. Alisin na lang natin to. Wala naman. Inday Fuentes, wala. Thank you, Lucia. Salamat ha. Boss Gloyd. Ayun si Boss Gloyd. So. 100 Gcash, Boss Gloyd. Wow. Convert na lang, boss. 2 euros. 2 euros, Boss Lloyd. Convert ko na lang.
Tinatawanan niya lang yung 2 euros mo. Grabe. Ayan, ilista mo na lang. Ilista ko. 100. Mayroong bibigyan ito sa Pilipinas. Oo. Gcash pa rin Gcash, guys. Tatlong 300, dalawa na lang din 50, apat na 50 para 500. Tapos, tigto 2 euros lang na palipad. Okay na yun, tapos may WH, yung ibang anuhin natin. Ayan, remove ka na si Boss Bloods, isa lang naman to eh. Mag-set ka na, Day, mag-set ka na. 5:30 nga. Aray, very late naman. Ikaw mag-ano. Hindi kasi marami akong gagawin, Day. Mamaya Ano ako ni, ayan. Ay, kagabi pa ako, pagdating ko, wala na akong ginawa. Nagluto lang ako kanina umaga. Ay, bukya man daw. Bukya man. Rimag na natin ang bukya. Ayan, yes, host. Ano yun? Yes, host. Ano yung host? Ano yun? Hindi ko maalala. Ay, hindi ko Hindi ko mag-gets, Manambiday. Ayan, 50, guys, 50 load. Ayan, wait lang. Napalo na ako ni rin. RTTV. Ayan, 50 load guys, 50 load. Hoy, si Helen and Nicole. Andyan pa si Helen and Nicole, natulog na. Helen and Nicole, alam ko nandyan yan eh. Kaya lang, hindi ko lang alam. Hindi na magpaalam eh. Helen and Nicole, nandyan ka pa ba? Helen and Nicole? Ikaw nakita nagbakas na. Hindi na nga. Pati si mama niya, nag-ano lang kanina. Wala? Helen and Nicole? Kasi natin. Bigay natin yan ba? Diba? Idol Building Production. 50 load. Wala. Type na guys. Pag hindi na siya na wala na. Wala. Hindi na siya matag eh. Remove na natin sila pag wala na dyan. Wala na rin ito. Renato! Si Renato! Wala si Renato. Si Chichay sana kumupit na. Sayang. Renato! Si Renato. Nagtatay pa lang siya, hindi niya naririnig siguro. Ayan, siya, bakas siya eh. Sayang wala siya. Wala si Renato. 50 low. Then,
Asan ka na, Ate Renato? Tulog na siguro. Calling. Renato, wala. Wala si Absent. Renato. Big love shout out Renato Monica. 50 load. Sayang yan. Ay, sayang. Remove na natin si Renato dyan. Saan? Wala. Wala si Renato, guys. Pobre. Wala na si Renato. Andyan, nagbakas. Si Vincent. Hello, tugang ko, sabi niya. Hindi na alam ano nangyayari. Hindi niya alam nangyayari. Hindi niya alam? Oo. Nakamute siguro. Ay tayo. Ewan ko sa'yo, Renato. Tulog talaga. Kawawa naman si Tugang Renato. Tugang Renato, 50 load. Ayaw mo? Andito pa ako palay. Aray, oh. Ay, 3 years palipad, guys. Sige na ako. Ano yung nakalagay? Hindi niya talaga alam anong nangyari. Gising pa daw siya. 3 euros palipad. Go the Battle Diary, go the Battle Diary, go Chichay, go Chichay. Go Chichay. Yes. Ate Tawa na FJ, lang siya. dalawa na lang pala kami. Wala, Angel. Wala yan. Nasa Saudi yan. Hindi ko lang alam kung monetize mo. Kuya IG. Wala, Wala naman. Lucy! Hindi na kailangan. Lucy, Valencia. Mega love shout out. Salamat ha. Wait lang. Bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Kuya wala yan. Mayaman. €3 guys, palipad. Andito na ako man. Si Renato. Ala, Michelle! Michelle! Wala yan. Thank you, Rolata. Sana all. Ay, Michelle. Pangdagdag revenue. Ayan. Thank you very much. I-remove ko na si Michelle. Ayan. Wait lang, guys. Si Renato ka. Renato, 50 load. 50 Gcash. Wait lang, ha. Nalito ako nitong script. Dalawa kasing ruleta, hindi pwedeng Ayan guys, Lucille sana all manalo. Ay Lucille. Wait lang guys, ha. Uy, €2 palipad din, €2 palipad. Ayan. €2 palipad. Wait lang, ha? Binigay ni Lolo, bigay ko rin sa inyo. Ayan. May cheerer ako dito. Ayan, €2 palipad, guys. €2 palipad. Diyan. Wala naman to. Nag-elis na to. Remove na natin siya. Gikas po manay ko, Bicolana. Ayan, lagay mo sa lagay mo yung mo. Irina din lahat sa €2. Wala, si Helena.
Wala. Wala. Ano, send mo sa akin yung Gcash mo. Para siguro na doon kay, kay Michelle. Doon na lang ako mag-ano. I-move na natin siya. Wala si, Helena. Okay. Sige na, te. Adios, tikas. Nasaan na ba ako? Bye-bye, guys. Magpahilot na ako. Sige. No, isa dulwet care. 2 euros. Andyan si building production pa. Gold sandal with care. Lloyds, Boss Lloyds, Manang Junjun. Wala. Boss Lloyds. Hindi nakalagin daw. Ayan. Ibigay na lang natin sa iba. Okay. Sige na. Ilagay na natin yan. Considered ko na yan. Kasi malito ka na. Remove ko na lang yung pangalan mo para hindi ka na manalo mamaya. Lloyd. Sige, i-remove ko lang yung pangalan mo. Wait lang guys ha, wait lang. Remove ko to. Sunod, anong sunod yung ano ko? Bunso, nandyan ka pa, Bunso. Sige, mamaya mag-enlist kayo guys para makadagdag nyo yung palitan. Ote, nandito pa. Sige. Thank you, Bunso. Thank you, Chay. 100 load, guys. 100 load. 100 load or Gcash, guys. Wait lang, ha? I-change ko lang. Kasama ba yun? Hirap man. Dalawa-dalawang ano. Ay, naku. Hirap man pala to. Another one. Ayan. Ayan, 100 load or Gcash, guys. Kayo lang naman na nandyan. Kayo mananalo. Wala. Si Cassandra, wala. Si ano to? Si Alexa TV. Si Sheva. Wala din si Sheva. Oh, dito lang po ako. Dikitan ko po na. Sige. Thank you, ha. Grabe pa, sir. Ayan. Hindi kasi lang, gusto ko lang ibigay sa inyo yung binigay niyo sa akin. Kayo rin yung lalo na yung mga laging nandito. Kasi pag binigay ko kasi to, or sabihin ko, syempre mag-i-stay dahil sa premyo. Pero alam ko naman talaga kung sino ang mag-i-stay sa akin dahil alam ko naman talaga. Alam ko na, inano ko lang na para may thrill din. Kasi kung isa-isa ko kayong bibigyan, di ba? Na laging nandiyan sa ano ko. Ayan si Kevin Pigaw. Wala naman ito. Inisda sa kanina. Ayan, malapit na sana si Chichay. Ay, nako si Chichay. Oh, Lani. Si Ira. Saan si Ira? Bagong member ko yan, guys. Siyempre yung mga nandito ang dapat Pero si Manang Bigay parang walang reaction. Wala siyang reaction. Parang hindi Si Ate Dikrim wala naman siya. Hindi siya nag-stay ng matagal. Hindi ko nakita mo siya na Pero nilista ko siya. Ayan. Ayan, nilampasan pa si Naku, Sis Victoria Fernandez. Ay, hindi ko nag-stay si Sis Victoria Fernandez. Host, pasali po ako. Nandyan ka, Rans. Andyan ka, Rans. Nasa ka? Nasa ruleta ka. Isa-isa lang entry kasi. Ayan, wala. May chance pa kayo, guys. I-remove ko naman yung wala. May chance kayo. Yung mga nandiyan. Ibibigay ko naman to. Hindi ko naman to Naku! Ito talaga tong taong ito. Maswerte to.
Ito talaga itong taong ito, maswerte talaga to guys. Manong Junjun! Wala si Manong Junjun. Manong Junjun! Wala na naman nakalagin to. Ayan o, naghaha. Aray ko. Nakalagin yan, sabi niya. Ayan, remove na natin si Manong Junjun. Wait lang guys. Lahat ng mga nandoon sa ruleta ko, ibibigay ko yun. Wait lang, saan ako pupunta? Nalito na ako. Gusto. Nalito na ako sa gutom. Ayan. Ayan po. Tingnan natin kung ano ang iaano niya. Ano. May WH din doon, kaya lang hindi masyadong kailangan yun. Kasi piniplay ko naman yun. Recent po siya, sabi ni Rams, bukya. Alisin na natin yung bukya. May bukya kasi guys, may bukya. Nilagyan ko ng bukya yan. Ano bang nangyari? 25WX. I-play natin to guys. Gusto ninyong i-ano? Ayan. Baka yung mga hindi monetize dyan, pwede kong i-remove natin, pero kunin natin kung sino ang para naman ma-play. Wait lang. 25WX. Wait lang ha. Bayan yan. $25WX din. Tayo lang naman yan. Piniplay naman. Ala, si Chicha. Hello. Donate mo na lang, Chicha. Donate ko kay Ate The Battle Diary. Sige. Yay! Ay! Congrats! Lagi din ako piniplay ni ate. Kayo dalawa. Kasi Salamat, Tita Chay! Of course. dalawang browser ang i-play ko sa'yo. Malaki ang niyan kasi galing ng Madrid. Ate Manang Biday, nandito ako, host. Ayan, sige. Ayan, i-remove na natin to. Hala, bakit na-remove na si Chichay pala? Na-remove na Chichay? Ayun lang. I-remove na natin yung 25, no? Na-remove na natin. Para maubos yung nandoon sa okay na yun. Manambiday! Ilan ba yung kimay ng biday? 2 euros manambiday, palipad. Pag LS mo na lang, or premiere mo, palipad ko. 2 euros. Ayan, remove natin to. Another screen tayo. Mayroon pa dyan mga load. Ito yung palipad. Ayusin ko na lang. Ito yung palipad. Hirap mo lang sekretary. Remove natin, remove. Then another screen tayo. 2 euros palipad. Hirap kapaan. May chance pa kayo dyan guys, sa mga nandyan sa baba. Kunti na lang po eh. Anak ko, si Maylin. I-erase na natin po si Maylin. Wala po. Remove na lang po para
Wala pa naman to si Kuya eh. Wala na ata yung mga nandito, nanalo na kayo. Wala na kayong ibang entry. Lani Vlog! Tumag na natin. Wala naman siya. Yung mga nandito lang dapat naman siya. The Battle Diary! 2 euros, Inday! O, donate mo na lang din. Donate, sis Chichay. Palitan lang kami. Sige, sayang Thank naman yun. you. Sayang naman yun, di ba? Oo, Kapag di pa ano na, naman at ako end muna. day, pag monetize ka na, ibabalik namin yan sa'yo. Kaya nga. Oo. Sinaida Honda. Wala. Wala din. Ay, mali. Narinig ko na ito kasi wala ano siya. Mali pala na. Naibigay na pala yung ano, mali. Wait lang ha. Another pala ano. Ano ba yun? Another pala kasi naibigay na yung 2 euros. Ay, nalito na ako guys. Nagutom na ako. Remove na natin 2 euros na to. Meron pa, oh, mayroon pa. O, Gcash pa. 100. Remove ko na to. Mayroon pa. Oh, di ba? Mayroon pang ano. Wait lang. I-load pa. Ala! Si Miles. 100 Gcash. Wala na to si Miles. Alis na kayo nito. Wala na itong mga to dito eh. Shift light. Wala. Ay, sana ano, WH, convert na lang. Wala sila. 50 and 100 load na lang, guys. Wala naman to. Wala na to mga to eh. Sino lang nandito? Sino nandito? Ilalagay ko sa ano. Kasi yung iba wala na dito, ilagay ko na lang kayo lahat. Sino Type mga 1. present kayo? Present. Type 1. Type 1, type 1. Para ibigay ko. Press 1. Ayan, Tichay. Wait lang. Mayroon na si Tichay. Nandiyan na. Press 1. Press 1, guys. Ilagay ko yung mga nandito. Para kasi ibibigay ko din kasi to. Press 1. Ibibigay ko dito. Press 1, guys. Tichay. Press 1. Press 1, guys. Press 1. Yung gusto. Sino nambida? Hindi na ata ako naririnig. Ayan, The Battle Diary. Ilagay ko yung pangalan niyo, guys, kasi may 150 load pa. Woohoo! Tapos may palipad pa ata. Wait lang. Tingnan ko. Press 1, guys. Press 1. Press 1, guys. Press 1. The Battle Diary. Tapos, sino pa? The Battle Diary. Rans, lutong bahay. Nandyan ka pa? Nandyan pa ata sila. Renato. Sayang to. Ibibigay ko rin to. Wala naman yung mga nandaan. Lucy. Yan. Lucy. Si Renato. Lucy. Ayan. Sali daw to kote. Sali din.
Ayan, press 1 guys. Press 1. Apat lang, apat. Press Tatlo. 1, guys. Press 1. Press 1 10. Ilaalis ko na yung ano. Ay, hindi ko na Press alisin yun kasi ilan lang naman yung tao dito. Ano. Mga gustong sumali, press 1. Ito, wala na rin to eh. Nanawagan ako sa inyo, Char. Sige na. Para ibigay ko rin to. Para matapos na si Ate Bicolana, napapagod na po siya. Alas 4 na eh. 5 hours na ako kasi si Michelle mag-ano. Pero mamaya pa daw siya. Sige na nga, Day! Pagkatapos ko, iset mo kaya lang nakahiga na yun. Guys, press 1 guys. Press 1. Para ibigay ko na yung ano, 50 load and ano yan. Dalawa pang 50 load pala. Dalawa pa. Press 1 guys, press 1. Okay na? Ayaw niya na siguro, sila na, sige na. Yun na yan, ano. Okay, let's go. Let's go na. Ayan. Dalawa na lang palang 50 load. Ay nako, si Edgar, alisin na natin to. Pag ano. Ayan, remove na to para ano. Dalawa na lang palang 50 load. Mami Snow Vlog, wala. Kanina nandyan, di ba? Nagbalik siya. Wala na. Oo. Ilagay na natin. 50, dalawang 50. Dalawang 50 load na lang pala na natira doon sa ano. Hello, Romelyn Jordan. Mega shout out sa iyo, guwapa. Ameling 15, wala. Kaya maalis na siya. May chance na kayo. 50 load. Paano ko na lang guys yung ano, number. Kasi ano, ano ko. Ayan, si Sweetie Pin, wala naman po manambigay, 11. Dalawang 50 load, guys. Hindi ka naman nag-e-LS, ano, Chichay, no? Ano premiere? Next week po. Ayan, Lucille. Ayan, Lucille, 50 pesos load or Gcash. Ayan. Message ka sa akin sa ano, Bicolana Española Facebook page. Ala, The Battle Diary. 50 load. Ayan. Ayan guys, tapos na guys, The Battle Diary. The Battle Diary, 50 load. At siyang bunso. Present. Sige, i-send mo sa akin yung ano, number mo, yung kapatid ni Michelle ang maglo-load. Tapos yung mga ano, palipad guys, palipad ko na lang sa inyo sa ano ha. Ayan. Sure, ate. 2 euros kay Chicha. Willing to wait. Hindi kami nagmamadali. Ayan. Thank you guys sa inyong lahat. Wala na. Salamat ate sa pag-share ng blessing mo. God bless you more. Thank you, Tay. Thank you. Pahala sa iyo, Chay, pag ano, pag nag-premiere ka o ano, ha? Dagdagan ko na lang yan. Kasi Opo. yan dyan sa ano. Thank you. Huwag mo na dagdagan. Okay na yun. Hayaan mo na. Sige lang. Wala problema. Thank you sa inyong lahat. Thank you, Ate Bicolana. Thank you. Salamat sa mga ano. Ayan, Lucille, ano, mag-message ka 50 pesos load or Gcash. Pwede kang mag-message sa akin sa ano, Facebook page ko, Bicolana Española. Pwede kang, ibigay mo yung number. Then pangalan. Kasi yung Gcash saka ano, pag Gcash pala kailangan pa yung pangalan. Ano? Opo, yata. Pag hindi yung app yung gamit mo. Aha. Hindi ko kasi alam yan eh. Ngayon ko lang Kasi yan. ate, pag sa app kasi mismo number lang kailangan eh. Ay, ganun ba? Opo. Nag-Gcash kasi ako eh. Kasi minsan yung pinsan ko, kailangan niya daw ng pangalan kasi ngayon wala naman siyang Gcash. Punta siya ng Palawan, kaya need niya ng buong pangalan. Ala, nahirapan ka pala ate magpaganon. Pwede ka naman wait lang. Kasi pwede ka naman magpa-Gcash sa akin. Kaso iniisip ko, paano mo yung money sa akin?
Kaya nga, oo. Hindi, ano naman, Hey, bihira naman. pwede naman i-download nila, tapos Oo. maglo-load sila sa 7-Eleven. Oo. Yung kasing pinsan ko, minsan inuutusan ko. Kaya nga kanina, may inutos ako sa kanya, hindi niya naman nagawa. Dahil pumunta Ah, sa barangay, pupunta pa siya ng Palawan. Oh, nahirapan pa siya ah. tuloy. Oo. Ano, ate, ganito gawin mo. Um, pag-downloadin mo na lang siya ng GCash na app. Kasi kahit ano naman yung madali lang naman i-download yun. Tapos, yun sinasabi ni ate na Battle Diary. Anytime, pwede siya mag-load sa mga 7-Eleven. Loadan niya yung GCash niya doon para madali, hindi na siya pupunta ng Palawan, hindi na siya pipila, ganun. Mm-mm. Okay, okay, Opo. okay. Download lang niya yung app, tapos register niya yung number niya, tapos i-verify niya lang online yung account niya. Tapos yun, pwede na siya mag-transfer ng money from there. Mm-mm. Ayun. Pwede load, pwede ano. Po. Madali lang po naman mag-verify. Saglit lang. Sa application lang din mismo. Hindi kasi pag nakakahiya kang sabihin. Hindi updated ba pag ano? Kasi Ah, hindi niya nga yan alam. Kaya lang nung mga inuutos-utusan ko yung pinsan ko dahil siyang nagbabayad ng mga expenses ko doon sa Pilipinas. Ay, kuhulugan mo nga ito, i-load mo nga ito, or bigyan mo to ng ano kasi nga. Ay, hindi. Yung pagpaano ko, pag-Gran LS ko, yung kapatid ni Michelle, ang nag-ano, load lahat ng mga ano ninyo, yung kapatid ni Michelle. Doon ako nagpadala na ng pera. Hindi, pwede lang sa amin, si Sis Chai or ako. Kasi, oo. ano, Kung okay maliit lang lang naman, naman. ate Bicolana, okay lang yun. Ay, ganun ba? Ayan, Kasi malapit lang sa opisina ko yung 7-Eleven. Okay, okay. Mm-mm. Kasi pag sa mga ano sa ano yan, madali naman magpadala ng pera. Halimbawa, sige. Next time pag Ako ano. next time, ate. Pwede naman sa amin. Ako mabilis lang din ako. Online lang kasi yung GCash ko eh. Hindi ko Nagta-transfer lang kasi ako alam from niya. Wala akong alam niya nung sa ano mga GCash na yan hanggang ngayon kasi puro online na ate kaya kailangan na rin kaya naggawa na rin kami ng mga ganyan. Okay. Balis, next time pag ano. Yes, we're just here. Ayan, thank you sa inyo. Yes, thank you Ayan, din, Ayan, ate. Gonzales, may galaw shout out. Patapos na ako, gwapo. Kumusta ka na? Ayan. Manambiday, thank you ha. Bye-bye, Ate Min. Good night, Ate Min. Ano yung kay Manambiday? Okay. Good. Ano naman pala yung palipad? Wala naman ano. Yung nag-ano sa akin, guys, Battle Diary, ikaw na, gwapa, ang ano ha, mag-ano. Ano ba yun? Magbigay ng number sa akin mamaya, ha? Para ma-send ko. Ayan, si Boss Gloys, ewan ko palipad siguro sa kanya. Thank you guys, thank you sa inyong lahat. Bye-bye. Thank you, ate. Bye. Thank you, Bunso. Thank you. Play ko kayo. Ayan. Salamat, Ted. Salamat din sa'yo, Sis Chai. Of course, Ate MJ, thank you so much. Bye-bye. Good night, everyone. Good night. Love you. Ingat kayong lahat. Thank you, guys. Manang Junjun, thank you. Bye-bye. Bye-bye, Te. Bye. Love you. Bye-bye. Bye. Love you. Love you, ma'am. Thank you, guys, sa inyong lahat. Manambiday, thank you, Manambiday. Salamat, ha. Salamat sa pag-stay. AR, thank you. Lucille Valencia, mega love shoutout. Thank you. Salamat, ha. Thank you, Chichay. And Renato, send ka na lang ng ano kay ano. Tanungin ko si Michelle mamaya. Michelle Metz Rondahanon, Inday. Romin and Jordan, mega love shoutout. Romin and Jordan. Thank you, guwapa. Michelle, nagpahilot na siguro si Michelle. Ayan, thank you guys, thank you. Salamat sa inyong lahat. Good night, thank you Rans, Lotong Bahay, ayan. Inday ng Davao, thank you. Salamat ha, patapos na si host. Thank you Rans. Naka-play ka pa sa akin Rans, wait lang. Tingnan ko nga, kung hindi ka pa nag-stop. Kasi minsan nag-stop kasi yung nag-hang. Ayan. Naka-ano ka pa. Naka-play ka pa. Ayan. Thank you, Tamsak Sisi. Thank you, nasa harang. Renato, thank you. Ayan. Salamat, guys. Salamat. See you tomorrow, guys. Salamat sa inyong lahat. Inday ng Davao. Antayin ko lang si Inday. Nasa harang daw. Antayin ko lang si Inday.
Wait lang, wait lang. Thank you, Rans. Thank you. naka, nakaano ka talaga. Oo naman. Kasi, i-push na natin yan. Mangisda ka lang ng mangisda, ha? Yan mga tugang natin dyan na nag-ELS, puntahan mo. Ikaw na mauna. Okay lang yan na mauna ka. Para makaano ka na rin. Kunti na lang yan. Di, 5 kayong halos magsasabay-sabay. Antayin ko lang si Inday ng Davao kasi nandiyan siya. Kawawa naman. Maiwan siya. Alas 4 na guys. Alas 4 na. Ayan o. Kita mo, Rans? Nakita mo, Rans? Nag-flash sa sa screen. Kasi nga nagahang yung nagahang yung computer ko. Kaya, ayan o, naka-play ka. Uy, nakapasok din. Bye all, good night. Ayan, Renato, mag-LS ka. Mag-LS ka pagkatapos ni Michelle. 2 hours lang yan si Michelle. Antayin mo si Michelle. Then, after ni Michelle, mag-LS ka ng silent Renato. Kasi si Helen ni Nicole hindi ata. Ayan, ito. Nakita nyo yan, guys? Nakita mo yan, Rans? 150 na lang yung bahay mo. Ayan, opo, ayan. Si Renato, makita mo, Renato? Wait lang. Stream ko nga siya. Wait lang. Antayin lang natin. Sis! Inday ng Davao. Ano, sis? Ano na ako? Ano ba yun? Magtapos na ako, sis. Wait lang. Antayin ko lang si AR, thank you, AR, ha? Ayan. Ayan. Mga naka-play yan sa akin, guys. Naka-play na mga kapatid natin na kunti na lang yung Ayan, si Renato. Alam mo, Renato, 145 ang videos mo. Nasa 33 pa lang ako. Ilang araw na yan. Ayan. Kita nyo? Nagahang kasi, guys. Nagahang. Eh, hindi ko siya mataas. Hindi ko siya mataas. Oh, ayan. Pag nagpula yan, guys, alam nyo na yan, Ayan. Inisa-isa ko po yung nasa list nyo. Naka-perlita adaton po na po ako. Hey, tingin ko na po sila. Oh, sige. Lagyan mo lang ng Beetle Diary. Ay, Bicolana Española. Ayan. Thank you, Inday. Thank you, guys. Thank you. Battle Diary, sige. Second, kita ngayon. Saka si Nicole. Thank you, guys. Salamat. I love you all, guys. Good night sa inyong lahat. Bye-bye. Bye, guys. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Bye, guys. Good night. Good afternoon. Bye-bye. Ingat. Ingat kayong lahat. Love you.